First ako Katunjing from Imitoys TV Mix. Thank you kaibigan Imitoys. Palike naman sa ating live stream kaibigan Imitoys. Starlight Channel, Tamsak Dan, RGTV, good morning po. Good morning sa inyong lahat, mga kaibigan, good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning. Harang from Starlight, yun, thank you. Salamat kaibigan Starlight Channel sa paharang. Unang mababa ng bahay, yun ang ipipin ko. Tamsak Dan House, good morning from Pits Panpan. This vlog. May premiere ako mamaya. Pakibaba po ati, Ati Pits Panpan para patamsak ka na rin. Hanggat maaga. Tamsak Dan from RGTV. Sayang naman yung mga nadikitan ko, idol. Nagsibalisan din. Nagsialisan din. Baba po kayo, ayudahan ko po. Hindi umaalis yun kaibigan Imitoys. Sadyang tinatanggal ni YouTube yan. Busy pa ako, from Pits Panpan. Paano natin makapatay yun? Okay lang, okay lang. Teka, tamsakan ko yan. Set reminder 55 minutes. Like number 68 na. Like number 68. Bakas lang po ako atin dugipan pa na. Palis na nga dyan, Mrs. Like number 91. Pangilan ako dito? 68. Ba't 68? Pang 92. Pang 92. Ang bilis naman. Pakithamsap nga po sa nakapin. Yun, thank you Starlights. Yan ang mabait si Starlights. Talagang pag sinabing tamsakan, may bakas siya. Diyan ako maniniwala kay kaibigang Starlights. Like number 94 na isa. Hindi pa nga pala nakasubscribe to kay Ate Dugi Panpan ah. Baba ng house, didikit ako from RGTV. Padikit nga po sa kaibigan RGTV sa nakapin. Dugi Panpan. Oh, premiere 55 minutes. 55 minutes ago. Yun, magdikitan po tayo kaibigan RGTV, baba daw po ng bahay.
Ganun po ba from Imitoys? Oo, ganun yung kaibigan Imitoys. Pag nakipagdikitan ka, tapos hindi ka nanood, hindi mo tinapos yung video na binaba, babaklasin talaga yan. Pag alis mo dito, wala din yan. Kaya pag magdidikit ka kaibigan, panuorin mo yung video kahit gaano kahaba yan, panuorin mo. Maniwala ka sa akin, hindi mo masasabing nag-aalisan. Tapos magbakas ka, mag-comment ka kung ano yung napanood mo, yun ang i-comment mo. Ganun, tuturuan kita ng tamang pagdikit para hindi mo lagi masabing nag-aalisan. Hindi nag-aalisan yung mga yan. Naandyan lang yan. Sinong monetize na dito at ipi-play natin? Good morning to kayo from Antonio Salvador. Ayudahan ko lang si ate ka lang ha. Kay, nasa ba yun? Dan dikit tamsak, Pitch Panpan from RGTV. Yun. Hintayin lang po ang balik ni Ate Pitch Panpan, may trabaho pa. Pero sigurado babalikan po kayo niyan. Salamat naman, Sukli up Premier from Pitch Panpan. Antonio Salvador. Kay Starlights muna tayo, tino kay Starlights. Like number 75, Starlights. Nakadikit na. Panuurin ko lang. Teka lang. Salamat naman sa Premier. Okay, maraming salamat from Pitch Panpan. Patusok po ng Premier ko to kayo from Antonio. Sige kaibigan Antonio. Pagkatapos ng Premier ni pagkatapos ng Premier. Pagkatapos yung i-print si like. Maglalike pa lang ako kaibigan Tokayo. Pops Tony. Line number 29. Magbabakas ako. Para alam nyo po na talagang nanonood ako at saka nagbabakas ako. Like number 29. Pang 30 na to kaibigan. Ito kayo, pang 30. 29 at saka 30. Pang 31 to mamaya. Panuorin ko lang to kay konti lang naman 4 minutes. Magdikitan po, RGTV nag-drop ng bahay. Dan sa nakapin from Starlight Channel. Nakita ko na kaibigan ni Starlight. Morning Igo from Maganda Bags. Dan dikit at tamsak Antonio Salvador from RGTV. Andyan po yata ako sa kanya from Imitoy TV Mix. RGTV nag-drop ng bahay, pagpasok ko naman kay Starlight. Marunong ka ba magdikit kaibigan Imitoy? Salamat sa punta mo sa LS ko from Pitch Panpan Gis Vlog. No problem po, Ate Gis Panpan, walang problema yun. Support lang po tayo, Ate Dugi Panpan. Starlight Channel, nag-drop ng bahay. Morning Tanyan, tamsak dan, bigil lang from Ate May Kajiyama. Thank you po Ate May Kajiyama. Salamat po sa pa-thumbs up. Like number 10 po, Katanyeng from Emirates. Tingnan mo, number 1 ka tapos like number 10. Marami ka pang pag-aaralan kaibigan Imitoys TV Mix. Pero matutunan mo rin yan balang araw.
Like mo na, like. Pagpasok mo, like ka na agad. Tapos comment ka, like number 1 para ikaw ang laging first owner lagi. Hi from Pitch Panpan, this vlog, hashtag Dugipanpan. Tawag mo ako host. From Pitch Panpan, this vlog, ay tawagan kita. Sige po, tawagan kita mamaya. Imitoys TV Mix, Starlights. Okay na po, idol from Imitoys TV Mix. Okay po, idol from Imitoy TV Mix. Thank you, Imitoy. Maganda bags, bigi-bigi. Okay, ganun pala yun, idol from Imitoy. O, ganun yun. Okay po. Pitch pam, yes. Sige, sige. Babalik ako and bigay ako ng WhatsApp from Ate Pitch Panpan. Nagbibigay ng ano yan si Ate Pitch Panpan ng WhatsApp, piniplay kayo niyan. Dan tikit sa Tamsak, Starlight from RGTV. Waiting pro from Magic 6. Thank you RGTV, nag-drop ng bahay. The Apox po host from Magic 6. Ay sige. Thank you The Apox, salamat The Apox. Buti at nagpakilala. Pakilala po kayo para alam ni kaibigan to nyo nga. Para sa susunod na LS nyo, kayo naman ang pupuntahan ko. Pag hindi kayo nagpakilala, hindi ko kayo makikilala, hindi ko mapupuntahan. Tusok from Apox po. Yun, kilala ko tong Duck Uppers. Pero yung Magic 6, ngayon ko lang, ay, pangalawa na rin yata tong Magic 6 na to. Salamat sa dalawang patam sa kaibigan ni Apox. Like 23 at digit na din po from Imitoy TV Mix. Imitoy TV Mix, RG. Yung RG nag-drop ng bahay. Pitch Panpan, this vlog. Napatawag. Lapag po ng house from RG TV. Good morning bro. Nasa lansangan pa ako. Sige, ingat bro. Gagamrock TV, ingat. Saka na yung tapos na pala. Saka na yung pagpipindot. Mahuli ka ng mga buhayang MMD dyan. Yun, pang 31. Pang kaibigan, Pops Tony. Dikit ko na rin, hindi pa nakadikit. Ayan, hindi pa nakadikit. Magbabakas ako kaibigan Pops Tony para alam mo para alam yung mga dinikit ko. May hashtag tunying lahat ng mga yan. Like number 32. Para alam nyo po yung kung sino yung pumupunta. Pakilala po ng maayos para mamaya na ano po pala, hindi sabihin ko hindi ka naman pupunta sa aking LS. Yun pala, pinupunta mo pala yung mga backup account mo. Napahiya si kaibigan Tunying. Yes, support. Thanks from Pitch Panpan, this vlog. Alam na, very helpful ka from Starlight Channel. Thank you po. Alam naman na very helpful ka from Starlight Channel. RGTV nag-rap ng gahay, gagamrock, palapag ng house, hihihi from RGTV. Pitch Panpan, okay na po idol. Yan, may bakas na si Imitoys TV. Sabihin mo Imitoys kung pang ilang like ka. Yung ano mo dito, yung bakas mo is morning po. Dapat ang bakas mo dito, like number kung pang ilang like ka. Tapos mega love shoutout po sa mga nandito, ganon. Hindi yung good morning. Turuan kita para
gumanda ang pagbakas mo, kaibigan, kasi hindi tamang bakas tong good morning po eh. Hindi tamang bakas to. Hindi ka talaga babalikan ito. Lalo na pag may pag upload video. Baka ang ibakas mo, i-comment mo, hindi na ayon dun sa pinanood mong video, hindi ka babalikan. Comment mo lang, like number 97 or 97 ka or 96. Basta magbaba po kayo, asahan nyo po, aayudahan ko po kayo. Ilan ba bang ayuda mo kaibigan Imitoys TV Mix? Okay, Idol from Imitoy TV Mix. Thanks po sa supply from RGTV. Masmak. Pasali host from Masmak. Yun, nandito si Masmak. Baba ng bahay, baba ng bahay. Yun, tapos na kayo sa nakapin? Kay Tukayong, ano naman tayo? Tukayong Pops Tony. Sino ba yun? Tapos mamaya hindi nga pala marunong magbabato si kaibigan Imitoy's Vlog. Yan o, patamsap uli sa nakapin. Tapos na ako dyan. Kaya na lang hindi. Titignan ko yung nagbakas ha. O ako palang nagbabakas, 3. Kulot Channel, Anthony Max at saka Paxting. Pabakas po sa nakapin. Nandito po ako sa nakapin na oh. Titingnan ko po yung kung sinong honest na magdidikit sa ating nakapin, sino magta-thumbs up. Tulungan po tayo, tulungan. Ayun, ako pa lang po ang naka-thumbs up sa nakapin, 3. Yung 3 kong cellphone. Yung 3 kong cellphone, yun pala ang nagdidikit. Yun pala ang nagta-thumbs up. Magbakas mga kaibigan. Yun, Masmak, nag-drop ng bahay. Thumbs up done. Isa-isa lang magbaba ng bahay, kaibigan Masmak. Isa-isa lang. Mapalo ka ni lolo niyan. Apat agad ang binaba mo, wala pang 1 minute. Huwag magmadali. Dikit na sa'yo, Masmak. Ito hindi pa oh. Ito hindi pa rin oh. Didikit ko lang ha. Pang 344 ako. 344 like number 13. Itong isa 345. Yan, ipapakita ko para maganda oh. 346, so may managdikit na. Pang 347 ako. Like number 15. Yung mga nagdikit hindi nag-like. May isa pa lang nag-like, may isa nag-like. Panurin ko lang ha kaibigan. Maiksi lang naman o 4 minutes. Yan na sa itong dalawa, di ba? Kaibigan Masmak. Yun, thank you RGTV. Dan dikit Masmak at thumbs up.
Pabalik naman kaibigan Masmak kay RGTV. Okay na po idol. Okay na kanina Imitoy TV. Kay Masmak. Thanks host. RGTV OTW. Yun para Masmak. Manood po, manood po. Manood po. Panoorin niyo po yung video katulad ng nasa screen ko. Katulad niyan, panoorin niyo po. Ayun, pinapanood ko po. Kasi pag nag-subscribe lang kayo, subscribe. Tapos kalimbang all. Tapos like. Tapos nag-skip na kayo. Sinasabi ko po sa inyo, mamaya lagas din lang po yan. Kaya manood po kayo katulad ng nasa screen, no? Katulad ng nasa screen, no? Pinapanood ko 4 minutes lang yan, napakadali po yan, 4 minutes. Tapos saka po kayo magdikit para hindi po kayo saka po kayo magbakas ng tama. Halimbawa yan, no? Nagpapump siya ng ng parang emergency ba na, no? Yung nagso-survive. Yan, oh, nagmamouth-to-mouth recitation pa siya, oh. O yan ang i-comment nyo. Napakadali lang po niya, no? 4 minutes lang. Ilan lang naman tayo, pipito. Yan po ang i-comment nyo. Huwag ganyan, panoorin nyo po. Amy Toys, o, panoorin mo ganyan. Sigurado kami, sabihin mo, walang nag-alis. Thank you po, Ate Dugi Panpan. "55 minutes pa, meron pa yun." Dan Dikit Masmak, thumbs up from RGTV. RGTV, OTW from like number 16 host from Lantin Vlogs. Aking kaibigan na si Lantin Vlogs. Antonio, okay na po idol, like number 34 po. Tapos ka na kaya Antonio Amy Toys? Ayun o, Amy Toys, Antonio, okay na po idol, like number 34. 33 pa lang yung kay Antonio. Yung sa premiere niya. Kaibigan Amy Toys. Tinuturuan kita ng tama kaibigan Amy Toys para hindi ka magsalita ng nagsisialisan. Ayun o, number 33 pa lang yung likes o. Ayun o, number 33. Marunong ka ba talaga kaibigan Amy Toys? Marunong, para turuan kita. Ayun o, magbabalik ako o. Sa nakapin. Antonio Salvador. 33 pa rin oh. Tuturuan kita kaibigan Amy Toys para hindi ka naman kasi sasabihin ng mga dinidikitan mo magiging sinungaling ka niyan eh. Huwag ganun kaibigan Amy Toys kasi tuturuan kita ng tama. Makinig ka lang sa akin.
Sundin mo lang yung sinasabi ko. Gandi kitang saklantin vlog. Sarap nung niluto. Yan natin naman yung yung comment ni RGTV, kaibigang Imitoys. Yan, maniniwala akong nanood si RGTV. Kasi yung comment niya, ang sarap ng niluluto, ibig sabihin yun ang binaba ni kaibigan Lantin. Turuan kita kaibigang Imitoys. Kung hindi ka masyado marunong, i-add mo ko sa Facebook, Tunying Maksam, para turuan kita kung paano magdikit. Nagtamsa ka na Imitoys, titingnan ko ulit ha. O, 33 pa rin. Sa nakapin. Tinawa sa isa, baka nagkakamali lang ako. O, 33 pa rin sa isa. Ayaw mo makinig sa akin, sige bahala ka. Lantin, okay na po, like idol number 60 din, dikit sa'yo. Tika lang mga kaibigan. Lantin. May nagdikit na kay Lantin, dalawa. Lantin, Imitoys o DW. Sarap nun idol talaga from Imitoys TV Mix. Tilapia. RGTV nag-drop ng bahay. Pang 34 po ako doon idol from Imitoys TV Mix. Yun, meron ng dumikit sa nakapin. 35 na. Salamat. RGTV nag-drop ng bahay. Babalikan ko po idol from Imitoys TV Mix. Thumbs up number 90, Kuya Tunying from Ice Mix TV Vlog. Thumbs up from Ate Jalens. Thank you Jalens. Ice palapag bahay from RGTV. Ice palapag ng bahay nga. Tapos na kayo sa nakapin? Tatlo pa lang yung bakas oh. Yung tatlo ko pa lang na account. Magbakas po kayo para mabalikan po kayo mga kaibigan. Nag-like kayo, hindi naman kayo nagbakas, hindi kayo mababalikan. Sayang lang yung pagod nyo. Oh, si Ricky Neri ang number 34 sa nakapin. Idol, hindi pa ako marunong magsinungaling, sorry po. Wala akong sinasabi na sinungaling ka, pero may prueba kasi. Tuturuan kita ng maganda, kaibigan Imitoy. Para mabilis sumangat yung banana. May tinuruan ako. 1,900 na ang banana ngayon, monetize na siya. Si G-Babes the original. Naniwala siya sa sinabi ko sa pagdikit, kung paano pagdikit. Ngayon, monetize na siya. Nagsimula lang siya ng January, February, March, April, May. July siya nagsimula mag-vlog. Naunahan niya pa ako. Like number 34 from Loris Aneri, #Rigineri. Starlights, nag-drop ng bahay. Idol, naka-like po ako doon. Binalagan ko po.
Thumbs up number 21 bro. Thank you bro, CGTV. Salamat. Son I Vlog Panpan, si Dugito host, Premier. Sige, magdikitan po, magdikitan. Bilis na ano. Tatambakan na naman ako. Tambakan na naman, stinging. Black, thumbs up po ako doon, idol. From Emi Toys. Nakapin premier or thumbs up. Nakapin premier on thumbs up from Atin Dugi Panpan. 34 na yan kaibigan from Loris Aneri. Oo nga pang 34 ka kaibigan Rekineri. Hindi po ako marunong bumawi idol. Bumawi. Bahala ka. RGTV full pack dikit with harang from Masmak. May galab shoutout po sa lahat from CGTV. Hashtag Imitoy Mix. Dandikit sa idol from Lantin Vlogs. Dandikit thumbs up at kay Ice Mic ganda ng boses. Ate, in fairness, panuorin niyo po. Magaling kumanta yan si Ice Mix. Pinsan ko po yan, taga Pudaran Albay. Bicolano po yan. Magaling po yan sumali sa mga ano ba yan? Nakakalimutan ko yung mga ano na sa amin, yung kanta-kantahan sa barangay. Thank you RG, at salamat po. Makakaasa po balik at tayo ng bakas sa bahay from Ice Mix TV Vlog. Host, nakita ko bakas mo, min. Host, nakita ko bakas mo. Min mo ang alam ko. Bawal dumating. Pag naka-LS ka, pwede mo silang balikan after. Host, nakita ko bakas mo. Min mo ang alam ko. Bawal dumikit. Pwede yan. Starlights. Nabalikan na kita sa main ko kabi ang Starlights. Salamat po idol from Imitoys TV Mix. Masmak Imitoys TV Mix link. Di marunong yan Sige, baba kayong link ni Imitoys ha. $53 minutes pa yun. Ay 55. Baka maya pa yung konti yun. Magdikita lang po. Ibaba ko lang yung ano. Bahay ni Imitoys. Yan yung binaba po ni Paxting kay Imitoys po yan, pabalikan po. Salamat po idol from Imitoys TV Mix. Imitoys TV Mix link. Ayan Masmak yung binaba ni Paxting. Ice Mix TV Vlog nag-grab ng bahay and Masmak. Masmak nag-grab din ng bahay. Starlights sabi lang ng mga batikan sa YT, naririnig ko lang. Sabi lang din ng mga batikan sa YT, naririnig ko lang. Ay, okay. Dana sa nakapin host from Lantin. Salamat Lantin. Sunay Vlog Panpan OTW from Masmak.
Idol Tong Ying, nung binalikan ko po, naka-black big. Sabihin, naka-likes po ako. Paano naka-likes big? Black big. Naka-black big. Magbo-blue yun, blue. Pag linike mo, magbo-blue yun or kaya black, tama rin black. Pero bayaan mo na, sige, walang problema yun kung... Hello my friend, I'm waiting for the love from Dono Vlogs. Naghihintay daw ng pagmamahal si Ate Dono Vlogs. Mahalin nyo nga po yan. Patamsak dan friend from Dono Vlogs. Lens Cuisine, pamigay ka nga ng niluto mong laing, dandikit at tamsak from RGTV. Yun, the best. The best magdikit si RGTV. Bilib ako, bilib. Bilib ako magdikit kay RGTV. Son I vlog, pan, dandikit full park from Masmak. RGTV nag-rap na bahay, galing kumantar from Imitay TV Mix. Imitay TV Mix, okay. Ice Mix, okay na po ma'am. Ano ba yung kinanta ni ano? Imitoys na Ice Mix, tingnan ko nga kung ano kinanta ni Ice Mix. Huwag nyo naman i-skip yung aking ads mga kaibigan. Dahil monetize na po tayo. Yan na lang po ang tulong nyo kay Tinig. Pag nagdikit po kayo, pagbalik nyo po, panoorin nyo naman po yung aking ads. May kisuyo po. Huwag pong i-skip agad. Pagbalik nyo, kahit yung isang ads lang po, maiksi lang po yun. Seconds lang yun, seconds. Sorry, nakamute ako. Work mode from Starlight Channel. Okay lang. Hashtag Lantin Vlog o TW. Dono Vlogs, bigi. Dono Vlogs, baba po. Aayudahan ko po kayo. Masmak, Lantin, with Harang, watching Dikit Back from Masmak. Please support my new upload from Dono. Pababa nga po Ate Duna. Imitoy, salamat po. Balikan po kita. Makakaasa po from Ice Mix. Dahil sa nakapin from Starlight Channel. Please may premiere at 9 AM from Dono Vlogs. Pababa po Ate Duna. Pababa Ate Duna para patamsakan natin ng premiere. Alas 10 pala, malapit na. Pababa po Ate Duna. Ate Duna Vlog, pababa po ng premiere. Please support my upload. Please may premiere at 20 AM. Pababa po ng premiere. Ate Duna. Okay po idol from Imitay TV Mix. Yan kay Paxting, kay Imitay yan. Lantin Vlog sa RGTV, dan kusog biyahe mo. Diyan na daw sa biyahe si Lantin. Grabe, galing niyo po kumanta. From Imitay TV Mix. Ano pa kinanta ni Ice Mix? Kaibigan ni Imitoy. Lantin Vlog, nag-drop ng bahay in Masmak. Salamat po mga lods. RGTV, dandikit kalimbang all from Lores Aneria, hashtag Regeneri. Lantin ang haba ng harang from Masmak. Computer ko po gamit ko kaya mabilisan. Kaya mabilis at dalawang cellphone from RGTV. Lores, okay na po idol from Imitay TV Mix. Danharang pagpasok from Frederick Francisco. Salamat kaibigan Francisco. Hashtag Masmak, dandikit CPR training. From Lantin Vlogs yun. Ganda ng comment ni Lantin Vlogs.
The best ng dalawa, si Lantin Vlog at saka si RJ. Dan di kita Mitoy TV. Galing gumawa woodwork from RJ TV. Yan ang mga mention. The best na mention. Mas okay lang po, skip ads nila po pag masyado mahabarang. Basta pag yung una po maiksi lang yon, seconds lang yon, 30 seconds yata. Yung kasunod mahaba talaga yon, pwede nang skip yon, kahit mga 1 minute lang, 2 minutes, skip nyo na, pwede na yon. Huwag nyo nang tapusin. Basta wag lang i-skip talaga. Frederick Baba po from MA Toys TV Mix. Carpenter yan, idol, kinanta niya. Jacket idol, meron na dyan idol. Meron na. Good morning kaibigan Tunjing from Orly TV channel. CGTV nag-drop ng bahay. Lantin Dandikit from Masmak. Tamang bakas lang po sa mga video para mabalikan ko po kayo from CGTV. Tamang bakas lang. Tamang bakas lang mga kaibigan ha. Host, tanong ko lang, saan ba makikita join membership button? Di ko makita. Magpapadala pa yung Gmail kaibigan. Pag nag-ano na yung Gmail sa membership, yun pwede na. Pag may Gmail na sa'yo kaibigan na may ano na ng membership, yung para sa membership, yun magkakaroon ka na ng join button. Pero hindi ko naman inaano yung join button ko. Kasi may bayad yun. May bayad yung mag-join sa'yo. Babayaran ka. Pero alam ko, ayaw ko naman magpabayad, kaya hindi ko na inaano yung join button na yun. Kasi pag may nagpa-member sa'yo, ipipin mo siya, ganoon. Pipin mo lang siya, panonoodin mo yung video niya para sa WhatsApp niya. Pero ako hindi na. Kahit di na mag-join button, hindi na ako bayaran. Pwede kong ipipin ko siya at saka panonoodin ko. Salamat po from Frederick Francisco. Legit po ito mga kapatid. From CGTV. Yan, legit yan si CGTV, the best yan. Yan, si Lantin, the best yan. Si RJ, the best din yan. Lahat kayo, the best. Dandigin sa tamsak, CGTV. Pampagood vibes from RGTV. Thank you. Ganun ba yun? Super lang kasi. Na-activate ko. May ano pa yan, may kasunod pa yan. May email. Sa perks yata yun. Sa perks or membership. Basta may kasunod pa yan na ano. Immediate TV Mix link from Masmak. Hi host, good morning from Jindim. Kaibigan Tunying. Palagi mag-LS ba kahit walang playlist video? Lagis. Di ko mag-gets kaibigan Orly TV channel. Di ko mag-gets kaibigan Orly TV channel. Thumbs up po from Jin Dim. Thumbs up sa lahat. From Jin Dim. Tinamsakan na daw yung lahat. Sabi ni Jin Dim. Nakakaya mag-member sila sa'yo kasi parang obligado ka para balikan siya ha. Oo nga eh.
Yun, sorry po, nag-loading. May tumawag kasi. May tumawag po yung kapatid ni Mrs. Kaya naghang lang. Tama nga yung kaibigan CGTV. Ayaw ko nang magpa-member. Ayaw ko nang magbabayad. Baka mamaya hindi ko na play. Nagalit pa sa akin. Pwede ko naman i-play na lang kahit di ako bayaran. Pwede kong ipin kahit di ko bayaran. Ayaw ko lang yung uubligayin ako. Kasi parang pangit yun. Pwede pala na wala ganun. No, pwede yung walang ganun. Kaya mo na yun, join na yan. Masmak, hashtag CDTV ODW. Jendim, hello, good morning from Lantin Vlogs. Mega love shoutout Lantin Vlogs. CDTV with Harang. Watching Dikit Back from Masmak. Tamsak sa nakapin. May bakas na rin from Frederick Francisco. Greetings from Hong Kong, from Jindip. Greetings from Hong Kong pala. Opo, balikan ko po kayo. Huwag po kayo mag-alala. From CGTV. O, tama yan. Huwag lang basta tamang bakas. Pag tamang bakas, babalikan at babalikan yan. CGTV nag-drop ng bahay. Masmak, hello, dating dikit from Frederick Francisco. Regenary Vlog, Dana Dikit at Tamsak. Katakot yung nilililis mo, makina. Parang feeling ko sa sabog, hihi, from RGTV. Tamsak host from Alicia, Indiana. Thank you very much, kaibigan Alicia. Mama Milods, hello my friend from Mama Milods. Ate Alicia, baba po from monitized TV Mix. Alam ko, andun na po ako sa bahay niyo from monitized TV Mix. Salamat po idol from Toys, Masmak, si Astag CDTV, Dandikit, Pulpak, and Harang. Tambay lang habang nagluluto from Mama Milods. Wala pa. Mama Milods, Katinying from Mama Milods. Orlando R. Orpiada, tamsak na po para sa gwapitong host, kaibigan Tunying from Orlando R. Orpiada, hashtag Orly TV channel, hashtag Orly TV. Laurisa Neri, Bigi, hashtag Regeneri. Box TV Official, magandang umaga kaibigan Tunying. Edners ito from Box TV Official. Thank you kaibigan Edners. Salamat sa pagpunta. May jacket na kaibigan Orlando Orpiada na late lang kasi nag-loading tayo ng konti. Hashtag mga Milods, good morning from Lantin Vlogs. Lantin Vlogs, nag-drop ng bahay. Kaibigan Tanying, pa-jacket naman po. May jacket na kaibigan. Katanying, palikitan mo naman ako. Balikan ko pagkatapos ko magluto. Baba pa ng bahay, ating Mama Milods. Baba bahay, Mama Milods. Toys TV Mix, wala link. From Masmax. Bigyan mo ako banana from Mama Milods. Sige Mama Milods, baba pa ng bahay. Hello kuya from Berlot Gaming. Orlando Rupiana, nag-drop ng bahay. Hashtag Orly TV Vlog. Ay Orly TV o Orly TV Vlog. Late ako from Berlot Gaming. No problem. May lagnat kasi. Walang problema kaibigan Berlot. Sige pahinga ka na. Huwag ka na magpipindot dyan.
Inom ka lang ng maraming tubig. O mga milods, isa. From Paxting, 377. Like number 37. Oh, 377, 378 na. Pang 378. Like number 39, may dumikit ng isa. May nag-like na isa. 38 na no, 38. Ay 378. Oh, 379. May nag-like lang. O yan, o, 378 yan, o, 378. O, pang 379 to, ah. Like number 39 yung isa, like number 40 yung isa ko. Tatlo yan, tatlo. Panoorin ko lang para makatulong sa WH nyo. 6 minutes lang naman. Saglit lang yan. Yun, may galab shoutout. Kaibigan may Akira. Shoutout sa house from may Akira. Thumbs up house from Alicia, Indiana. Ayan kapatid, nababa ko na. From Mama Milods, yun. Pinapanood ko lang Mama Milods ha. Mga Milods, Ilocano ka po ba? Kasi Ilocano dish niluluto nyo. Dandigit tamsak. Shoutout sa house from my Akira. Frederick Francisco, nag-drop ng bahay. Padikit lang mga idol, balikan ko po kayo sa malinaw na bakas. Dikitan-dikit na mamaya, Francisco, Frederick Francisco ha. May tatlo tayo dyan, tatlo. Tatlo, bali siyam yan, siyam. Natakot, magpa-check up. Baka auto-covid na sakit, mayroon. Oo nga, kahit ako lang, medyo mainitin ako, ayaw ko magpa-check up eh. Baka pagpasok natin sa ospital, swab test na agad tayo, tapos mamaya, positive na, patay tayo dyan. Hindi naman tayo lumalabas masyado, positive. Mahirap na. Salamat from Mama Milods. Mama Milods, bigi-bigi with love and care emoticon. Orlando R. Orpiada, nag-drop ng bahay. Hashtag Orly TV channel. Boy TV official, nag-drop ng bahay, bigi-bigi. Basta mag-iwan lang ng tama. Busy kasi. Baka kasi malakas lang from Mama Milods. Alicia Indiana, nag-drop ng bahay. Sige TV, nag-drop ng bahay. Ang aking kaibigan, nasa Sige TV. Sige, maya-maya ako balikan nang di malagas na kapatid from... Huwag mo na balikin yan mga Milods. Mga backup account ko lang yan. Nandito ko naman sa main ko, ayos na yan. Yung mga ibang magbabaka sa'yo, yun ang balikan nyo po. Orlando R. Rufiada, hashtag masmak. Thank you po ma'am from Orlando. Maikli lang yan mga kapatid from Mama Milods. Oo nga, maikli lang. 6 minutes. 6 minutes nga lang ba? 6.14. Kuya, may premiere si Miralisa. Oo nga, anong oras ba yun kaya si Miralisa? Tingnan mo nga yung premiere ni Miralisa, Mrs. Miralisa channel. Alas 10 yata. Sige, puntahan ko pagkatapos nito. Silipin ko kung anong oras yung premiere ni Ate Miralisa. Magpapapap naman sa akin.
Nakikita ko naman dito, makikita ko. Alicia dyan na nag-drop ng bahay. Orlando R. Orpiada. Nag-drop din ng bahay in RGTV. Huwag na po maglagay ng dandikit at pabalik na lang sa comment po. Huwag naman lagay ng ano, ng dandikit na, ba't na lang yung, babalikan naman kayo yan eh. Spam na yun, pag nilagyan yung dandikit, pabalik. Salamat sir from Frederick Francisco. Tama ka dyan kaibigan from Mama Melods. Frederick Francisco, salamat sa info, sa vlog mo. Natuwa ako kasi may flat TV din ako. Dandikit at thumbs up. Pati yung ano ni ano. Ay hindi pa pala tapos, tika lang. Yung kay Francisco, para makakuha tayo ng tip. Marami na ako nasirang flat TV. Yun, tapos na. Yun, tapos na oh. Mga Melods, tapos na. Tapos na rin itong isa oh. Nasa live na tuloy yung isa. Pag di ko na... Nga Jai. Apa ya? Loading apa ya? Sino may premiere? Salamat sir from Frederick Francisco. Padigit naman sa nakapin. Tama ka dyan kaibigan from Mama Melods. Salamat sa pag-play kaibigan from Mama Melods. Good morning sa lahat from Nel 3 TV. Ninja pa yan from Mama Melods. Backup account po, hindi... Parang hindi na rin, pero backup account. Pero... Sure na hindi malalagas kasi tig-iisa silang cellphone o, tig-iisa. Tig-iisa silang cellphone, di malalagas yan. Nagpa-pop up po pag may ano, pag may... Pag nag-download kayo ng video, magpa-pop up po dyan, ayun, may pop up na ulit, 10. Lahat ng subscription, ayun, pumapasok po dyan, oh.
Oh, nandito si Duna Vlogs, Dugi Panpan, premiere na pala. Yan po, yung premiere kanina, oh, nagpop up sa akin, oh. Kaya hindi po ninja to, talagang legit to nadidikit. Yung mga ninja po kasi sinasabi, isa lang yung cellphone, ano ba nga isa? Yun, isa lang yung cellphone yan, marami nakalagay dyan na account. Yan ang ninja. Pero po ito, tigi-isa lang. Kaya, masasabi ko na legit po yan. Neil 3, Biggie Biggie. CGTV, dadikit sa'yo from Alicia, Indiana. Frederick Francisco. Yan, ipin ko nga. Ingatan po natin ang spam comment. Sayang lang po yan. Sayang lang po yan mga kapatid from CGTV Ungay. Orlando Dan, yung mga hindi pa kasi marunong, yun, kasi na-spam. Kaya tinuturuan po namin kayo para hindi po masayang yung pagod natin. Huwag rin po tayo magmadali para po sa atin din naman yun. Sayang din oras nyo kung nagmamadali kayo. Dikit Kalimpang kay Mama Melods from May Akira. Masmak Orlando Dan dikit full pack. With harang, dikit back please. Kain po tayo ng maha. Neil 3 TV nag-drop ng bahay at si Masmak. Hashtag Orlando R. Orpiada. Pabalik na po. Box TV Official, Biggie Biggie, Lel 3 Biggie Biggie, Mama Melods, Biggie Biggie, Loris Aneri, Biggie Biggie. Alicia Indiana, CDTV, Dan dikit sa'yo from Alicia Indiana. Neil 3, nag-drop ng bahay. Neil 3, TV, OTW from Masmak. RGTV nag-drop ng bahay. Box TV Official, Biggie Biggie. Automatic na yan. Kapag nag-comment kayo, ay babalikan naman kayo. Kaya wag nang maglagay po ng spam comment po. Basta tama ang bakas. Wag na kayong maglagay ng balik. Dan dikit. Babalik at babalikan kayo yan. Balikan ko kayo, nagluluto lang ako para mga Melods. Alicia Indiana nag-drop ng bahay and Masmak. Mga Melods, Biggie Biggie, NL3 TV. Salamat from Mama Melods. Toso from Apox. Hashtag J707. Play lang kita. From Mama Melods. Milit Vlog, Tamsak Idol with heart, emoticon. Neil 3 with harang watching from Masmak. Orlando R. Rupiada, Masmak, Tamsak na po ma'am, full package. With thumbs up, emoticon. Box TV Official, Biggie Biggie. Joe Fox, Tosok from Apox. Salamat Joe Fox. Malit TV, Biggie Biggie, Orlando Orpiada nag-drop ng bahay. Malit Vlog, Biggie Biggie.
Tambay ko lang ito, idol. May customer na ako. Repair mo na from Frederick Francisco. Sige, sige, kaibigan Frederick Francisco. Nakapin ka naman. Yun, tapos na yung premiere. Sayang, nakaano ko kay Ate Miralisa. Tapos na, 14 minutes pa. Sorry. Sabay pala sila, alas 10. Premiere din si Ate Duna Vlogs. Nahuli din ako. Ayun yung premiere ni Ate Duna Vlogs, oh. Nahuli. Sorry, reply ko na lang mamaya. Nababa po sa akin, idol, from Milit Vlog. Milit, i-add mo nga ako sa add mo nga ako sa Facebook para maturuan kita pagbaba ng bahay. Three minutes lang naman yung premiere, oh. Ulitin ko na lang, Ate Duna Vlogs, ha. Ulitin ko na lang. Try nyo po mag-comment na maganda sa video. Malamang pupuntahan ko din kayo ng mga naghahanap ng legit ng subscriber. Legit po yan si kaibigan CGTV. Hello, from Ate Juliet Marpakan. Thank you very much, Ate Juliet. What's up? Shout out. Merry Christmas, happy New Year. Salamat. From Ate Juliet na Marpakan. Orlando Arpiada, nag-grab ng bahay. Starlight Channel, nag-grab ng bahay. Mga Milods, nagawa ko ng barbecue ko, kaya hirap mag-reply. Sige, tapusin nyo na po muna yan. Ba't wala nang moderator ni CGTV? Ano yung moderator mo kaibigan CGTV? Bakit? Wala naman ako napindot. Gawin niyo po muna ginagawa niyo mga Milods para mas maganda. Para hindi kayo naabala. Hi, hello Loads. Good AM from Ate Juliet na Magpakan. Tuso from Apox. May mga YouTuber na naghahanap ng magandang comment para puntahan din nila yan dahil alam nila na legit yan. Oo, tama yan. Kahit ako naghahanap pag di maganda yung baka sa akin, hindi ko dinidikitan. Dahil alam ko. Kaya nga, nawala yung jacket mo kaibigan CGTV, right? Kaya. Pero binalik ka na, okay na. Okay na ulit. Pagpangit ang baka sa akin, hindi ko binabalikan. Oo, kaya ako nagsasabi lang ako ng totoo para alam niyo po. Pag kasi nagmamadali yung bakas, ibig sabihin budol yan. Nagpaparami lang ng ng subscriber. Di rin manunod sa yan. Maniwala kayo sa akin. Lori Saneri, nag-drop ng bahay. Uy, nawala jacket ko ha. Oo nga, nawala nga kaibigan CGTV. Pero meron na, Starlight Channel, thumbs up na po. Full package from Orlando. Neil 3TV, nadikitan na po kita. Nilalagas daw po pag ninja. Meron din ninjang legit, meron din ninjang nilalagas talaga. Hashtag Frederick Francisco, dandikit siya sa repair po. Drive safely po from RGTV. Neil 3TV, dandikit full pack with harang, please dikit back. Sige, from mga Milods, Orlando R. Orpiada, nag-drop ng bahay.
Frederick Francisco, balikan ko po kayo sa bakas. Pakiwabang po ng comment para hindi may spam. Thanks po. Salamat from mga Milods. Thanks Orlando from Masmak. Sino kaya naghubad ng jacket ko? Meron na. Binalikan na ulit kaibigan CGTV. Biglang nawala ng jacket eh. Hello, good morning. Tanan, may love shoutout sa lahat. Tusok from Apox from DUK and Duck. Malit vlog, nag-drop ng bahay. Play ko na mga dumikit sa akin. Balikan ko na. Hindi malagas yun. From mga Milods. Lantin Vlogs, noted po. Ramdam mo yan, support sa Tusok Host from Duck Apox. Tusok po host from the Apox. Sige, nabilang ko. Pampito yata, pang-walo tong the Apox. Yung main mo. Itamsa ko rin itong lahat ng ano, pag may ilis ka mamaya, di Apox. Thumbs up ko rin to, 6 to lahat, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, may 3 pa doon, tatams ko rin siyam. Mamaya sa'yo, kaibigan di Apox. Tigi isang account lang yan, kaibigan. Hello, from Just Joyce Official. Just Joyce Official, nag-drop ng bahay. Tambay ko lang to sir, from Frederick Francisco. Dahil mo CV from Mama Lods. Milit vlog, isa lang ang cellphone ko idol. Hindi pa ako marunong, ikot-ikot. Kaya lang umintindi, nababa. Ang 135 sa aking hapon. Just Joyce Official, nag-drop ng bahay. Alicia Indiana, nag-drop ng bahay, Orly TV channel, dan dikit sa'yo. Ako isa lang CP ko mahirap from mga Milods. Tuso from Apok House, from Duke Apurulio. Just Joy Special, nag-drop ng bahay, Just Joy Special, from mga Milods, RGTV, Milit Vlog. Mainit at masukal, nililinisan, dan dikit at tamsak from RGTV. Yun o, minanwal ka na ni RGTV. Nawala tuloy si kaibigan si GTV. May nagubad ng jacket kasi. Just Joy Special, Freedom Francisco, thumbs up po. Baka naman po from Just Joy Special. Salamat po RG from Milit Vlog. RGTV, nag-drop ng bahay. Just Joy Special, Frederick Francisco, tagasan ka po from Joy Special. Tama ka dyan host from Frederick Francisco. Baka pwede magpaayos ng gadget sa'yo from Just Joy Official. Box TV Official, nag-drop ng bahay. Star Bright Channel. Dan sa second dose at vaccine, pabalik na lang po from Lantin. Yan, nag-drop ng bahay sa Lantin. Tagig po ako, Just Joyce from Frederick Francisco. Just Joyce, nag-drop ng bahay. Just Joyce, nice place, dumikit at ginusto na kita. From RGTV. Yan, pabalik daw po Just Joyce from RGTV. Just Joyce Official, dan dikit kalimbang or from Lauris Aneria, hashtag Regineri. Hashtag mga Milods, thumbs up sa'yo. Just Joyce Official, dating dikit from Lantin. Mga Milods, tapos na daw si Just Joyce Official. Sa dumingin at balikan ko po kayo ng malinaw na bakas from Frederick Francisco. Lantin Vlog, salamat. Balikan kita. Right away po from Just Joyce Official. Salamat ho sa pagpin. RGTV nag-drop ng bahay. OTWCO Lantin from Starlights. Miss Mac, Starlight Channel, dan dikit. Back please from Masmak.
Hello, Paul Supports, Paul Watts, Paul Pack, para sa sulit, Love Lots, Juliet na Makpakan, Tumama Milod, Xiami, Luto niya Max, from Juliet na Makpakan. Tama ka dyan, bro. Budol talaga yung mga ganyan, comment. Hindi naman nanonood ng video at nagpaparami lang ng subscriber. Kala ko na, wala ka kaibigan CG, oh. Ako hindi na ako nangingisda eh. Masaya na ako sa 1,000 plus subscriber. Aanin ko yung 20,000 subscriber. Kung nanonood sa live mo, wala pang 5. Eh buti nga, may 10 akong viewers, so aanin ko yung subscriber na napakalaki kung ang manonood ko 5. Kung pasikip lang yan sa sa bahay ko. Out po muna ako, idol. Payo na lang bakas, manunukli ako mamaya, trabaho muna ako. Sige. Unahin mo muna ang trabaho mo, kaibigan RGTV. Unahin po muna natin ang trabaho natin, mga kaibigan. Masmak, nag-drop ng bahay. RGTV, nag-drop ng bahay. Juliet na Magpakan. Hi guys, if you want to support my channel, you can send me a little gift. Tot the support of GCash. Bibigyan daw kayo ng support ni Ate Juliet. Tama ka, host. Kung pwede po, related. At tabaan ng comment para legit. Kaya nga, hindi ako nagbabakas ng napakaiksi ng ng 5 words. Hindi ako nagbabakas ng gano'n. Thumbs up, host, from Alvin Watchador Vlog, si Manay Alvin Watchador. Gusto niyo lumaki ang bahay nyo, ay dapat maging honest po tayo. From CGTV. Oo, tama yan. Tama yan kay kaibigan CG. Naku, ang tagal ko ng 1,200. Hindi na ako nangingisda, pero may dumadagdag. Basta may bagong dumikit sa akin, may nakita akong bago. Kasi lahat po yan, nilalagyan ko ng heart. Pag may bago po, nang nagbakas sa akin, babasahin ko po yung bakas niya. Pag maganda yung bakas niya, pupunta ko yung channel niya. Subscribe ko yung channel niya. Pero pag may nagbakas sa akin, tapos hindi maganda yung bakas, pupuntahan ko rin yung channel niya. Tapos yung latest video niya, panunuorin ko din yun. Magpapasalamat ako na pumunta siya sa channel ko, pero hindi ko siya isusubscribe. Babakasan ko lang siya ng tama para matuto siya. Ganun po. Pag bumalik siya sa akin at maganda na yung bakas niya sa isa kong video, saka ko siya ngayon isusubscribe. CGTV, nag-drop ng bahay. Alvin Watchador, Bigi. Bigi lang, Manay, busy pa. Sige, Manay. Nakita ko yung pinanood ko kanina yung 2 beses. Yung rilong yung rilong pinagawa sa'yo ng kaibigan mong Muslim. Yung kinaligot niya, tapos pinalitan mo ng ano ba yun? Basta yung sa loob niya, pinalitan mo. Tapos yung spring niya, maliit na, pinalitan mo ng spring. Pool yun, pinalitan ko ng pool yun. Para alam ko yung sinasabi ko dito, baka sabihin ng nakasubscribe sa akin, nanood lang, hindi alam pinanood. Ako pinanood talaga lahat, hanggang sa natapos. Pang huling tapos mo, nakaganon ka man ay Alvin, pinakita mo yung relo na diver watch. Ganun pa manood, full ano po yan.
Pati pati ads dun sa uli, pinanood ko lahat yun. Harang Sir Maxam from Mislin Espanyola. LSNWF at 8 p.m. Pinas time from Mislin Espanyola. Thank you Ma'am Mislin sa pagpunta ulit, sa pagsilip. Gandang umaga host from JJ Vlogs. Salamat kaibigan JJ Vlogs. Salamat sa pagpunta kay Tunying. Lawrence and Neri, bigi-bigi, Mislin, ang haba ng Indian na harang mo na ito. Oo nga, yung Indian ba't yung napakahaba naman yan? May 18 minutes pa eh. Skip nyo na pag ganun, pag mahaba. Skip nyo na kahit 3 minutes lang, 4 minutes, skip nyo na. Yung mga naiinip, skip nyo na po. Starlight Channel, Dan, dikit, back from Masmak. Pabalik daw po, kaibigan Starlight Channel, kay Masmak. Alvin Watchador vlog, nag-drop ng bahay. Padikit po sa nakapin. Iwan lang po kayo ng bakas para mabalikan ko. Salamat from Alvin Watchador. Pax TV Official, nag-drop ng bahay. Mislin Espanyola, hello Sir Maxam from Mislin Espanyola. May alas po siya, si Ma'am Mislin. Monday, Wednesday, Friday, 8 p.m. Pinas time. Sa mga kaibigan ko po dyan, supportan din po natin si Ma'am Mislin. MWF, 8 p.m. Pinas time ang kanyang LS. Gabi po yan, pagkatapos natin kumain ng hapunan. Just the special, dandikit sa'yo from Alicia, Indiana. Alicia, Indiana, nag-drop ng bahay. Ako din po, kung sino lang po gusto, from Mislin Espanyola. Oo, akong ganun Mislin, hindi na ako nangingisda. Kung sino gusto dumikit, dumikit. At babalikan ko naman, susuportahan ko naman ng magandang suporta. Ano pang gagawin natin? Mangingisda tayo, tapos pag nag-ilis tayo, aapat yung ating manunood. Kasi puro ninja yung dinikit, hindi namang main. Tapos yung iba, gusto sila lang suportahan, hindi mo lang sumilip. O di yung gagawin natin, tama na tayong ganito. Binabalikan ko lang mga nagdikit sa akin from Mama Milods. Wala supply house from Alicia, Indiana. Sino ba dinikitan mo? Pa-mention ulit Ate Alicia, Indiana. I-mention mo ulit. Pag di po kayo binabalikan, i-mention nyo lang i-mention hanggang sa makulitan. Ngayon, pag hindi po hindi rin nag-mention na binalikan kayo, baklasin nyo rin po ulit. Puntahan nyo, baklasin nyo ulit. Para parehas. Ganun lang po yan. Mama Milods, Juliet na magpakan, tinatawag si Juliet. At maging organic friend ko na di mang iwan host, yun. Tama yan. Walang iwanan. Pag may oras, sumilip. Pag walang oras, wala namang problema. Sa susunod, sabihin mo pag nag-LS. Tapos pumunta ka, sabihin mo, pasensya po, Tunying Maxam. Hindi ako nakapunta sa LS mo kahapon ng isang araw kasi busy. O yun ang sinasabing honest ka sa sarili mo. Kasi hindi ka nakapunta. Dalawang araw di ka nakapunta.
Pangatlong araw nakapunta ka, o di magsabi ka doon, mag-mention ka. Pasensya kung di ako nakapunta. Dahil ganito, busy ako. Pagbalik mo naman, marami ka naman cellphone na nakatulad ko. Yan, itutok mo naman sa kanya lahat para makabawi ka. Thumbs up na from Ninja Joel and Karen TV. Alicia Indiana, nag-rap ng bahay. Haha, tama ka dyan bro. Ang hirap makahanap ng legit na subscriber. Relate ako dyan. Hahaha. CJ TV. Mahirap talaga kaibigan ano, CJ, mahirap talaga. Kaya pag may legit na subscriber, huwag nyo na pong iwanan. Ibigay nyo na po yung 101% support. Pag nag-upload sila ng video, panuorin nyo na po hanggang matapos. Tapos mag-comment kayo ng hanggat hindi nauubos yung 120 liters. May nakalagay naman dun 120 liters lang ang magagamit Pag naubos mo na yun, parang burado na Lahatin mo yun, i-message mo nang pinanood mo yung lahat. Ewan ko lang kung hindi ka sabihin na legit. Opo, maniwala po kayo. Sabay, yun sa akin lang yan. Kung maniniwala kayo, salamat. Kung hindi kayo maniniwala, salamat din. Magiging honest lang po tayo sa ating sarili. Miss Mac, dahil na sa'yo kanina with Bakas from Starlight Channel. Kasi mas maganda po yung mahaba yung comment. Kaysa apat na comment mo na napaka-iiksi. May comment ka ang apat na napaka-iiksi naman. Di ba? May ganyan Nagko-comment ng apat na comment niya tapos ang iiksi naman. Pag-isahin mo lang yun na i-comment. Mas maganda pang tingnan ni YouTube yan. May grab shoutout sa $18 million in my house ni Tanying. Miss Mac, gano'n sa'yo? Kanina with Bakas from Starlight Channel. Milit Vlog, bigi-bigi. Tama po Sir Maxam, simula ng dikit sa akin. Di na po yan umalis, laging support po yan si host from Miss Lynn Espanyola. Di nga po Miss Lynn. Di nga Miss Lynn. Dahil joke lang. Thumbs up ko sa'yo Ma'am Miss Lynn. Salamat po Miss Lynn. Kapag may time tayo, nasa else mo. Milit Vlog, Kalimbang All from Alvin Watchador Vlog. Box TV Official, Bigi-Bigi, Milit Vlog, Opo, from Milit Vlog. Harang from Jowlin Garin TV. Frederick Francisco, Kalimbang All from Manay Alvin Watchador. Laura Saneri, Bigi-Bigi, Alicia Indiana, Drop ng Bahay. Doon muna tayo sa friendship at organic. Ako na po magsasabi, very supportive si Sir Maxam from Miss Lynn Espanyola. Thank you Ma'am Miss Lynn. Lumaki na yung aking lumaki na yung aking tenga. Bakit walang magsukli from Alicia Indiana? I-mention mo ulit. Pag nanood ako no skip Jude na from Milit Vlog. Orlando R. Rupera nag-drop na bye. Mga Milods, bigi-bigi. Noted po Alvin Watchador from Frederick Francisco. Joel Garin TV, thumbs up. Salamat po Ma'am Joel Garin. Orlando Rupiada, Starlight Channel, thumbs up. Done na po, full package. Galing ako ni Master Chito from kay Master Chito yan si Milit Vlog. Wow, speaking dollar ibaba ko nga po yung ni Milit. Hindi kasi marunong to Ayaw naman akong i-add sa Facebook para maturuan. Kasi mahirap pagturuan dito lalo pag di marunong. I-add mo ko sa Facebook para maturuan kita kaibigan Milit. At
At least sa ganung paraan, makatulong ako sa'yo. Para dikit ka ng dikit, hindi ka naman nagdadrop ng bahay, edi ba't iba na? Sa'yo ba tumilit? Pagkatingin nga mo sa'yo. Wala nang picture eh, walang picture. Para ibaba ko. Paki-mention kung ikaw ha, para ibaba ko. Just use official and drop ng bahay. Host Dan full support, full pack. Full watch to nakapin, Frederick Francisco. Commented to amplifier. Host, pabalik na lang po, salamat. Just use official and drop ng bahay. Parapol Francis. Landin Vlogs, nag-drop ng bahay. Mac. Alicia Indian ODW from Masmak. Ang channel name kasi dati ni Sir Estonio Maxambi Toys. Yan ang dating channel niya. Solid sprint ko yan, siyos. From Miss Lynn, Espanyola. Opo, Tonyo Maxambi Toys dati, pero iniksian ko na para madaling ma-search. Kasi pag sa ganitong LS, may hirapan yung nag-LS na makahaba na kasi babasahin. Mahaba na yung Tonyo Maxambi Toys. Kaya ginawa ko na lang pong Tonyo Maxam. Hello from Juliet Manakpakan. Yung mga dumikit po sa akin ay babalikan ko po kayo. Huwag po kayo mag-alala. From CGTV. O, magbabalik yan sa kaibigan CGTV. Huwag kayo mag-alala. Magdikitan na lang po, magdikitan. Orlando Orpiada, nag-drop ng bahay. Hashtag Orly TV channel. Ate Regina Villarmino TV channel, nag-drop ng bahay. O. Nahuli na pala ako, sorry. May jacket na kaibigan or tribord. Wow, ang dami na pala. Yung bahala na lang po kayo magdikitan muna ha. Magbasahan. Every LS ko, present si host. Basta naka-online lang. Kaya punta po kayo. Lagi dito kasi supportive yan si host. From Miss Lynn, Espanyola. Hindi naman lahat. Pag minsan nakaka-absent naman ako sa inyo, Miss Lynn. Baka maniwala sobrang maniwala na itong mga naan dito. Baka maniwala si Ate Dilit na Manakpakan. O baka maniwala si Ate Regina. Mamaya yan. Joke. Ay naku. Walang sound daha. Mama Milods. And Frederick Francisco from Juliet na Manakpakan. Ma'am Juliet na Magpakan, noted po from Frederick Francisco. At Regina TV channel, nag-drop ng bahay. Miss Lynn Espanyola. Si Ma'am Regina, dinigitan niyo po. Legit po siyang kaibigan. Oh, the best yan. Si Ma'am Regina Villarmino TV channel. Supportive siyan. So, nagpapalipad po yan. Chocolate. May bisita po tayo. May bisita. Mga bata, mga ano natin, mga idol natin sa ating YouTube channel. Minsan nga magpapaano ko dito ng ng mga bata, pero bawal yata yun eh. Silip-silip lang at pinanood ko mga nagdikit sa akin from mga Melods. Mega love shoutout to Nying, tamsak dikit, tambay. Ito sa'yo from Ate Regine Villarmino. Tama yun, baklasin pag walang balik. Baklasin nyo. Punta lang kayo, balik ako kayo agad from mga Melods. Just Official, bigi-bigi ay nag-drop ng bahay. Premier ko, salamat. Ay, premier ka na ba? Hindi, kay ate Regina Villarmino. Premier na ba? Premier ate Regina.
Ano ba Ate Regina? Walang primero. Last video mo siya nagpalamig ng orange. Ang lakas, ang lakas. Usapan na lang yun. Hindi magiging mga nandito. Maglalaman nyo pa, di bumalik sa inyo kasi di talaga pupunta sa mga videos at LS nyo po, promise line. Malalaman nyo po, di bumabalik sa inyo kasi di talaga pumunta sa mga videos at LS nyo po. Wala kang premiere at Rina Villarmino TV channel, wala. Ay baka gumagawa pa lang to. Juliet na magpakan, hello, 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 from Ate Juliet na magpakan. Just special, nag-drop ng bahay. Surkatin ko na po, Alantin Vlog. Mag-isda tayo dito. Marami bisita sa Katonyin from mga Milods. Hindi sila kasi nanonood kaya lagas from Julin Karen TV. Oo nga mga hindi nanonood kasi. Mahaba pa ang mga video nila from mga Milods. Just special, nag-drop ng bahay. Oo mga Milods. Matagal ko na yan kilala si host from Lantin Vlogs. Tama host, kaya tingnan niyo po sa mga agang namuni sila. Sila po ay mga support tips din po. Tama host, kaya tingnan niyo po mga maagang namuni sila po kasi ayo. Kaya daw maagang namuni. Ibig sabihin, maaga akong namuni kaya support tips ba ako kaya maaga akong namuni. Thank you very much. Thank you. Salamat po, salamat. Landing TV Vlog, done na po sir. Full package. Masmak nag-drop ng bahay. Or Tribon style, bigi-bigi. Alis yan dyan na, done full pack dikit from Masmak. Ang galing din yan kay Kuya si Katunying. Matagal na ako nag-sub din dyan from Mami Lods. Thank you Mami Lods. Masmak nag-drop ng bahay. Ma'am Juliet, balikan ko po kayo, panunuorin ko po ng tama from Frederick Francisco. Just Joy Special, thumbs up. Dana po. Ma'am, full package. Kailan po ano nyo ma'am ano? Ate Joel Garen, MWF to siya na MWF. Kagabi hindi ako nakapunta sa ano ni Ma'am Mislin eh. Friday yun, Friday. Friday ba ngayon? Friday ngayon? Sabado, oo nga. Hindi ako napunta kagabi kay Miss Lynn sa ilis niya. Nakapunta ba ako? Hindi. Espanyola? Hindi daw sabi ni Mrs. Oh, hindi nga. Sana po wag naman agad-agad mag-expect na balikan agad kayo. Bigyan na po ng time para mabalikan sa inyo para maiwasan natin ang sub to sub na binabaklas ni Lolo. O yung iba wag may inip. Hello Dan, watching to CGTV. Good vibes talaga from Juliet na magpakan. Di kayo iwanan ni house. Sa Jormi sa White basta support lang din po kayo from Miss Lynn, Espanyola. Hashtag Lantin Vlog, thumbs up dan na po sir. Full package kanina pa from Orlando, Piada. Salamat Mas Mac from Malaysia, Indiana. Juliet na magpakan na drop ng bahay. Ako wala ng jacket house from Otrigron TV. Ha, spoking dollar na ako po house. Mapalaban tayo dyan ha. Mapalaban na si Miss Lynn. Dudugo ng ilong ko dito pag in-English na ako dito. Si patitay nga ko sigurado. Orlando Arpiada, hashtag Just Joy, special thumbs up. Gana po ma'am, full package. Anong ipin mo yung from Milit Vlog? Ayan ang Milit Vlog, ang ipin ko, Tunying Maksam. Yan din ang FB ko. Walang tinatago si Katunying.
Kung anong channel ko, yun din ang FB ko. Kaya wag po kayo mag-alala. Hanapin nyo na po si Katonying. Yun lang, wala akong Instagram dahil di ko alam Instagram na yan. Orlando Orpiada, nag-drop ng bahay. Matagal na akong dikit sa iyo doon pa sa LS ni Host Gagamrak. Hashtag Orly TV channel, yun. Kalamig from Otribon style. Sorry, Otribon, nahuli na, tambakan ako. Hello, good morning house. 3 na dinala ko, walang sounds. Haha, love you all. From Juliet na Magpakan. Naana ko yung picture from Milit Bro. Naana ko yung picture. Motor ko yung picture doon. Motor, kulay pula. Ang mahalaga doon ay magbakas ka sa bahay niya. At kung hindi bumalik sa'yo sa loob ng isang araw, ay baklasin mo dahil budol na yun. May baklasa naman eh. Ganun na ba yung may baklasa naman eh. O Tribon style, bigi-bigi. Okay po. Lantin. Add ko sa iyo itong isa kong account from Orlando Orpiada. Hashtag Orlando Orpiada, thumbs up po from Just Joyce Official. Salamat. Just Joyce nag-grab ng bahay. Mama Milods nag-grab ng bahay. Just Joyce Official, thumbs up lang po from Orlando Orpiada. Like number 45 kaibigan from Ate Miralisa. Ay, Ate Miralisa, sorry, nakalimutan ko yung premiere mo. Reply na lang si Tading ha. Sorry, na-busy ako, na-busy. Sorry Ate Miralisa, sorry. Nahuli yung pop-up ng ano. Harang-harang Israel. Bakit wala na alog from... Naglinis kasi ako kaibigan o tribom. Ngayon ka lang uli nakapasyal. Kaya wala kang jacket. Pero may jacket ka na ulit. Orlando Orpiada nag-drop ng bahay. O Tribon Style nag-drop ng bahay. Juliet na Magpaka nag-drop ng bahay. Monica na house from Or Tribon Style. Muni na kaibigan. Baka ni-skip mo na yung ads ni Tanying. Muni na si Tanying. Noong nakaraang araw lang. At salamat sa inyo. Salamat sa inyong lahat. Dahil hindi dahil sa inyo, hindi ako mamonetize. Natampakan na ako ah. Ay si G, ikaw pala yan. May utang ka kay Sis Juliet. Load mo na ako ng TikTok ko from Erosia Channel. Tamsak 46 harang from Ami Utas Vlog. Juliet na Magpakan. Sige, tumpa ka talaga from Juliet na Magpakan. Hindi pwede na tamsak lang, dapat nood din po from Just Joyce Official. O tama, nood din ha, Juliet. Ilan na utang ko sa'yo? Ano ang gusto mo ibalik ko sa'yo from CGTV? Just Joyce Official, dandikit sa'yo. Just Joyce Official, nag-grab ng bahay. Helicopter, sige. Ate Juliet, nagpalipad na ako ng uwak ha. May pang ano ka na doon, MP lights. Jan Joy Lingarin TV. Wala pang damit. Juliet na Magpaka, bigi-bigi, Just Special. Alicia Indiana, babaka po from Just Joyce. Orlando Rupial, nag-drop ng bahay, Just Joyce. Para balik agad po from Just Joyce. Baka gusto mo Juliet, Gcash na lang from CGTV. Mega love shoutout Ma'am Miralisa from Jovelyn Karen TV to. Hello po CGTV from Rosita Way of Life. Good morning po Ma'am Rosita Way of Life. Ay gising nyo lang po yata. Salamat po sa pagpunta ulit kay Tunying. Ma'am Rosita's Way of Life. Alicia Indiana nag-drop ng bahay ng Orlando Orpiada. Dan CGTV from Ami Utasa. Alicia Indiana, dating dikit na from Just Joyce. Work muna ako host from Frederick Francisco. Sige kaibigan Frederick. Padikit naman sa nakapin kay kaibigan CGTV. Hashtag alin dyan thumbs up na po ma'am, full package. Sino mag-love sa akin? May free banana from Miralisa Channel.
Totoo po, lakas sa akin. Totoo po, lakas sa akin from Ate Rosita Way of Life. Biyahe niyo lang po Ate Rosita ang lakas. Oh, may nagpalipad ah. Sino kayo nagpalipad? Nahuli kasi ako eh, nahuli. Sorry. Orlando Piada, nag-drop ng bahay. Milit Vlog, nag-drop ng bahay. Just Special, nag-drop ng bahay. Binawian ako ng banana from Milit Vlog. Ang di maglab, bigay ko pa din. Haha, from Meralisa. Joel Garin TV, bigi-bigi. Haha. Malimutin house from Meralisa. Mahina nga yung memory ko, sinasabi ko mahina. Hindi kasi nahuli yung pop-up dito sa isang cellphone natin nirelisa. Pero pwede naman replay. Replay na lang ako. Replay ako ng 3 cellphone. Mega love shout outs. Host Joelyn Karen. Kailan niles nyo? Orlando Piada nag-drop ng bahay. Ay, Milit Vlog, tamsak dan na po ma'am, full package. Pajakit kaibigan. Sorry, Ma'am Joelyn Karen, natambakan kasi ako. Lagi nabawi pero okay lang from Milit Vlog. Orlando Piada nag-drop ng bahay. Milit Vlog, tamsak dan na po. Hindi na ako nagbabawi host, sana all na lang. From Ate Juliet. Kahit di mo ilab ang video ko, CJ, may free banana ka pa rin ha. Balikan ko po mga naka-epoxy. Salamat po. Stay safe and healthy, mga idol. Wala po ako ilis kagabi host. Kasi biglang tumulo ang maliit kong studio. Sa boarding house at malakas kulog, nakakatakot ako mag-open ng laptop po. Ay okay, so, sige, no problem. Orlando Piada, nag-drop ng bahay. Salamat idol from Milit Vlog. May drive shoutout sa lahat. Milit Vlog, tamsak na po ma'am, full package from Orlando Piada. Mamaya ako mag-LSOS. Mag-reschedule ako ngayon araw po. O sige. Hello sis Milit Vlog from Ate Rosita Way of Life. Just Official, nag-drop ng bahay. Just Official, dandikit. Back riding by bicycle from Masmak. Yung iba ayaw magbalik from Orlando Piada. Ayun. Balikan naman po tayo, balikan. Masakit na likod ko ah. May program grapple yata si Gagamrak. Birthday niya daw, sabi si Slani. Mga idol, kung hindi po kayo busy, mamaya LS po kami, salamat. Yan, may LS daw po mamaya si Ma'am Joelyn Karen TV. Dan Miralisa's channel. Hello sis Miralisa, from Rosita Way of Life. Just Special, Dan Dikit, back riding bicycle. Lantin, Ennis Mac nag-drop ng bahay Orlando Arrupiada. Jakitan ulit ni host, baka lamigin. Sorry. Mega love shoutout host, Rosita, mega love shoutout from Lantin. No pressure kaibigan, pwede naman panoorin ulit. Hey, from Ate Merle sa channel. Joelyn Karen TV, bigi-bigi. Ay si Ate Merle siya pala. Thank you Ate Merle sa 25 pesos. Dami na akong utang ah. Argi TV nag-drop ng bahay. Just Joyce Official nag-drop ng bahay. Orlando Orpiada. Bigi-bigi. Just Joyce Official, dandikit back. Riding bicycle from Masmak. Masmak, thumbs up po. Ito, nood ko po para sigurado sa'yo from Just Joyce Official. Dandikit na po kay Kuya Orly TV channel. Keep it up, go, thumbs up. Nag-drop ng bahay, Orlando TV Orpiada. Sabi ko manilimutin ka na kasi, di mo alam saan ka umatid. Sa daming natin na nakakalimutan ko na kung sino-sino, basta bahala lang kayo, kaya na lang maging honest sa akin kung pumunta ako o hindi. Pero alam ko, basta pag may LS na nagpam sa akin, pinupuntahan ko lahat yan. Kagabi, last na pinuntahan ko si Idner's Vlog at saka si ang Rekineri, saka si Ate Bilarmino.
Yun mga pinuntahan ko, sin pa nga ba yung anim yun eh. More video po, mas mak. Kasi limot ko na pinag-aralan ko from Just Use. Thank you RGLW, mas mak dan po. Thank you guys from mas mak. Hello Orly TV. Wow, kaayo bayaba from Juliet na Magpakan. Salamat po from Juliet Vlog. Juliet na Magpakan, nag-drop ng bahay and landing vlogs and Just Joyce Official. RGTV, thumbs up na po. Share, full package from Orly Orpiada. Yes po ma'am, Juliet na Magpakan. Mega love shoutout po. RGTV, Juliet na Magpakan. Orlando Orpiada, nag-drop ng bahay and Just Joyce Official. Dandikit po, Juliet na Magpakan from RGTV. Sarap ng dinuguan ni ate, thumbs up. Hashtag Miralisa, anong meron? Bakit? Ang lambot na ng katawan mo ngayon. Haha, from CG TV. Yun, mega love shoutout, my friend Hebron TV. Ay, ito pala. Kay Hebron TV. Hebron TV. I attended your LS last night. My friend Hebron TV. Thank you for coming, my friend. RGTV, nag-drop ng bahay. Hebron TV, I am Korean Premier, have 31st bananas, no channel to subscribe friend. Lauris Aneri, bigi-bigi. Parang hinahamon mo si kapatid na Juliet, ha? Ha, from CGTV. CG, gusto ako, ha. From Miralisa. Orlando Orpiada, nag-drop ng bahay. Di pa ako kaibigan. Dito po ako kaibigan, babad from Lauris Aneri. Thank you kaibigan Regeneri. Okay na ba yung pakiramdam mo sa pag second dose mo? Justice Official, nag-drop ng bahay. Huwag kang ganyan. Baka talbukan ka ni kapatid na Juliet. Hashtag CJ. Gutom ako kaya malambot katawan ko CJ from your channel. RGTV, nag-drop ng bahay. Kailan ba LSCG? Mega love shoutout Neri from Ate Miralisa. Salamat Just Joyce. Yun, nakahabol din. Juliet, ikaw nga. Pasikatan mo nga si kapatid na Miralisa channel. Hahaha. Patamsak. 4 mga idol, sapat na. Palitan mo na kita kaibigan si Gia. Pinatin din si Ma'am Joel Karen. Hello London. Hello. Shoutout. Salamat. Merry Christmas. Happy New Year. From Ate Juliet na Magpakan. Mochi Ganda. Digit Pulpak Idol. Jonah Jimena. Channel ko at harang na din. From Mochi Ganda. Thank you po Ate Jonah Jimena sa pagpunta ulit kay Tunying. Panoorin niyo si Ate Gino Jimena. Ang TikTok niyan. Talagang pakikita naman po si Ate Gino Jimena. Para makita niyo yung TikTok niya. Pagmamalaki ko rin po ang TikTok niyan ni Ate Gino Jimena. Just Use Official, nag-drop ng bahay. RGTV Dan, salamat po, Pramilit. Alicia Indiana, nag-drop ng bahay, mas magaling. Sis Juliet sa akin. Ay, si Sis Juliet sa akin. Premier po yan, kaibigan. Ay, premier ba? Okay, sige, no problem. Like number 18. Magbabakas po ako Ma'am Joel ng Karina. Para alam niyo po nag-like ako like number 18. Ganyan ako, nagbabakas ako para alam nila nag-like ako. Para mabasa nila. May galab shoutout po Ate Grace Lorente. Like number 19. O like number 20.
Ay, di ko nalagyan ng hashtag tuning ah. Ano ba yun? Ay, ano naman, Anthony Max. Yun, si Mama Milods. Nag-ano na rin. Nagtamsak na rin si Mama Milods. Like number 21. Walang tamsak si Mama Milods ha. Oh. Pang 20 ako. O, pang 21 pa lang o. 21 yan o. 21. Tapos subscribe ko na rin ha. Hindi pa nakasubscribe. Ang Karen. Like number 21. Ay, pang 19 pala si ano. Si Mama Milods. Sorry. Hello Landin Vlog, shoutout sa'yo. Dan, sa'yo. Mga Juliet. IGTV, Dan, salamat po from Milit Vlog. Alicia Indiana, yan, nag-drop ng bahay mas. Bumalik yata ako. Mag-collabs nga kayong dalawa sa TikTok here from CGTV. Justice Official, ang drop ng bahay. Hello, Miralisas from Juliet na Magpakan. Sa kabayan, parang bro. Grabe haba dito kabayan from Doom Vlogs. Skip mo na, idong. Alicia. Dana po from Milit Vlog. Dana, Jewel and Karen from Ate Miralisas channel. Sayawin nyo ang manok na pula. Manok na pula daw ang sayawin, no? Kasabi ni kaibigan CGTV. Tamsak harang from Ate Grace Lorente. Duwi tayo, Sis Juliet from Miralisas channel. Just Joyce nag-drop ng bahay, Pop. Tingnan ko ito si Just Joyce. Parang hindi pa ko ididikit dito kay Just Joyce eh. Yun, hindi pa nga oh. Just Joyce oh, bigyan kita ng isa. Like number 74. Panurin ko. Ano yung banana na to? Nakadikit na sa'yo oh. Panurin ko na lang. 13 minutes. Ayun, nakadikit na rin pala oh, Just Joyce. Panurin ko pa rin ha, tatlo yan. Mga Milods, bigi-bigi. Musi ganda, danarang host. Panikita ko at mga milit ay milit vlog para maturuan kita. Danarang host from Musi ganda, from Ate Jonah Jimena. Baba ng bahay Ate Jonah Jimena para madikitan ka. Ikaw ang pinagmamalaking tiktokers eh. Pangtatapat kita kay Ate Mirali sa channel at saka kay Ate Juliet na Magpakan. Sige, sayawin ko rin yan para bayad na ako sa iyo, ha. Sige, sayawin ko din yan. Miguel shoutout host, teacher, Sis Grace. Isama niyo si kapatid na Grace, hehehe, from CGTV. Dayang-dayang lang Sis Miralisa from Juliet. Nasa harang pa ako from Ate Grace Lorente. Just Joyce nag-drop ng bahay. Dikit pulpak sa nakapin from Mood Chiganda. Hello Grace from Juliet na Magpakan. Harang host from Mood Chiganda. CGTV and Just Joyce nag-drop ng bahay. Grace Lorente, Mingalab shoutout Miralisa, Kuya CJ and Kuya Dong.
Hello, sis Juliet na Makpakan from Rosita Way of Life. Thank you, Ate Rosita Way of Life. Salamat po. Marami ka ng kaibigan, Ate Rosita. Nagilap siya to, Ate Juliet from Chris Lorente Channel. RGTV in Milit Vlog, nag-drop ng bahay. Danarang House from Mochiganda. Thank you, Ate Mochiganda. Hashtag Gina Jimena. Sa puti, sa pula. From Juliet na Makpakan. Yan, nagbaba na ng bahay si Mochiganda. Hashtag Gina Jimena. Padikit naman po sa ano, patthumbs up naman po ng premiere ni Ma'am Joel and Karen. May kisuyo naman mga kaibigan ko, mga mabait kong kaibigan, pasuyo. Sige na po mga kaibigan, pakasuyo, patthumbs up po na naka-premiere, ng nakapin. Tsaka padikit po ng ano, padikit po sa mga bago. Kay Mochiganda. Manidong Vlogs, congratulations, monetize na si Manidong. Nag-drop ng bahay si Manidong. Juliet na Makpakan, nag-drop ng bahay. 4 minutes harang from Ate Grace Lorente. Mega love shoutout Idol Tangin from Mangyan sa Brunei. Thank you my friend Mangyan sa Brunei. Magis Taste, thumbs up. Mas Mac, nag-drop ng bahay. Sa pula na lang from CGTV. Mas Mac, OTW from Mangyan sa Brunei. RGTV nag-drop ng bahay. Salamat host from Just Joyce Official. Mahilig pala sa itlog si kapatid na Juliet na Makpakan. Kaya sa pula sa puti. Bigi-bigi si Ate Grace and si Magis Test. Useful kahit basag. Phone host from Just Joyce Official. Oh, kahit basag yan oh. Quality pa rin yan. Napakinabangan pa rin yan. Marami pa rin natutulungan ng basag na yan. Kaya huwag niyong ismulin yung basag na ios na yan. Yan ang sinasabi na ano. Broken but ang tawag ito? Broken but incredible. Kasi marami natutulungan yan. Yun, nakapasok na din from Ate Grace Lorente. May jacket na nahuli lang. Kaibigan Magis Test. Dandi kita tuloy kay Orly from Mochiganda. Salamat Katanying from Mga Melod. Sarang host from Mochiganda. Pa-jacket po host. Tingnan niyo si Mochiganda, hashtag dinadime niya. Pag nagbaka siya, pagbalik niya, hindi pa rin niya ini-skip yung yung ads. Kaya saludo ako diyan kay Ate Juna Jimena. Yan po ang napakabait. Mabait po na talagang supportive po siya. Start na ako magbanok sa TikTok. Brown ni Merlisa. Lantin din Alicia, nag-drop ng bahay. Like number 53 harang from Ate Merlisa to. Dan harang from Mochiganda. Dan dikit kay Ate Juna Jimena, thumbs up sa'yo from RGTV. RGTV nag-drop ng bahay. Mas Mac, dan to you from Mangyan sa Brunei. Alicia Indiana nag-drop ng bahay. Hello, Dom Vlogs from Rosita Way of Life. Yan, marami ng kaibigan si Ate Rosita Way of Life. Friends na rin niya yung mga friends ko. Marami yan Ate Rosita, magiging friends mo yan. Kaya wag mong isipin yung mga lagas na yan, babalik at babalik yan. Tiwala lang kay host Ate Rosita Way of Life. Just Joy, dandikit full pack from Mochiganda. Kabayan, di pa ako marunong magpalipad. Salamat sa palipad mo kahapon bro. From Dong Vlogs. Okay, walang problema yun Kuya Dong. Hindi, yung palipad na yan, hindi natin hinahangad na ibalik sa atin. Walang problema yun. Nagsishare lang din ako ng blessing.
Kaya nagpalipad ako kasi may dumating sa akin na blessing na ayaw sabihin yung pangalan sa aking LS, na kahit gusto niya magpalipad pero hindi na niya pinalipad kasi mapupunta lang, may stock lang dito. Pinadala na lang niya sa Cebuana. 50,000 po pinagbigay niya sa akin. Ano? 50,000? May magre-react ka niya, magre-react eh. Ayaw po niyang pag-alala, binigyan niya po ako ng 50,000. Sa Cebuana ko po kinuha, kaya nagbibigay lang din po ako ng blessing. Sa nagbigay po sa akin, shoutout po, mega love shoutout po sa kanya, napakabait mo po. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Sana marami po kayo matulungan na katulad ko na isang mabait na tao, pagtulog, pero paggising, pagising hindi mabait. Salamat po ulit sa bigay niyo sa akin na ang tawag dito, na blessing. Salamat po ulit. Thank you very much po. Kung nandiyan ka po, nakikinig, thank you very much po. Kabayan, di pa ako marunong magpalipad. Salamat sa palipad mo. Okay. Just Joyce, in Mangyan sa Brunei, nag-drop ng bahay. Majesties. Lanting Black, OTW. Mangyan sa Brunei, OTW from Masmak. Alicia, dandikit sa'yo, idol from Masmak. Nasundan na kita, Alicia, Indiana. At ginusto na rin kita from RGTV. Magbakas lang po kayo sa bahay ko para masubscribe kita from Malit Vlog. From Milit Vlog. Ayun. Mochi ganda, dandikit, good vibes, TikTok mo. Just Special, nag-drop ng bahay. Mangyan, link from Masmak. Dance na nakapin po, with heart, with loving care emoticon from Majesties. Babahay mo ganda from Alicia, Indiana. Majesties, nag-drop ng bahay. Dance Ray Lantin Vlog, salamat idol from Mochi ganda. Just Special, nag-drop ng bahay. Bay kabayan, may puntahan kami from Doom Vlogs. Mangyan sa Brunei, nag-drop ng bahay in Mama Melods. Hello Lods, X-Men, Dan, full support, full wax, full pack, para solid, love lots, Juliet na makpakan, Tomas Max sa CPR. Just Do Special, nag-drop ng bahay. Masmak, Dan dikit sa'yo. Landing Vlog, Dan sa'yo, from Mangyan sa Brunei. Naka-play ka lang Atanying kasi natutusok pa ako from Mama Melods. Thank you Mama Melods. Mga didikit, balikan ko mamaya from Mama Melods. Hashtag Joelin Karing TV to. Fishing ako sa iyo, baka naman. Mama Melods sa TW sa iyo. Majesties, dikit na sa iyo, full pack. Juliet na magpaka ng grab ng bahay, Opo host. Tiwala lang po, salamat from Ate Rosita Way of Life. Thank you. Majesties, hashtag RGTV. Dan sa'yo. Nag-drop ng bahay. Wow, sana all. May 5T. Ha ha ha. May 50 pala, may 50T. Eh, magre-react eh. Yan, tapos na. Nasa iba na tuloy. Matatapos na pareho. Kay Ate Just Joyce yan. Dumikit na ako sa iyo, Majesties. Ginusto na rin kita from RGTV. RGTV and Alicia Indiana and Just Joyce nag-drop ng bahay. Salamat Majoy. RGTV nag-drop ng bahay. Muchi ganda, palapag po bahay nyo. Palapag daw ng bahay, Ate Muchi ganda. Mangyan, dandikit sa'yo idol from Muchi ganda. Yan, nag-drop na si Muchi ganda. Bigi-bigi si Ate Juliet. Majesties, OTW. Majesties, dan na po from Malit Vlog. Mga Melods, dan po sa'yo from Mangyan sa Brunei. Muchi ganda, RGTV, dan sa'yo idol from Muchi ganda. Mangyan sa Brunei, Muchi OTW. Mangyan sa Brunei, OTW. Maganda bags, bigi-bigi. Milit Vlog, dandikit na, pabalik na lang. Lantin Vlog, nag-drop ng bahay, Tamsak Dan House. From MG Vlog.
2021, hashtag MG Travel Vlog. Thumbs up idol from Malit Vlog. Opo, from Malit Vlog. Alicia Indiana, nag-drop ng bahay, Majesties, Dan dikit sa'yo, from Alicia Indiana. Dikit ulit si Idol Juliet, from Muchiganda. Josh G. Official, nag-drop ng bahay. Pababa ng bahay, kaibigan, MG Vlogs 2021. Harang host from Muchiganda, harang na naman si Muchiganda. Alicia Indiana, nag-drop ng bahay. Mangyan, dikit Dan from Max. Dan support to Juna Jimea. Good vibes. Thank you. Nahabol din. Teka lang po, inom lang po ako. Kain po tayo ng Maha Blanca. Merienda. Inom lang po ako, inom. Ito na po ang ating mahiwagang baso. Buenas na baso. Maligamgam po yung ating maligamgam. Yan, tapos na pareho. Tapos na. Masabihin nyo, in-skip. Tagay, hahaha, bro, ati dilit na upakan, bawal ang tagay, bawal. Maganda bag, OTW. Maganda bags, nag-drop na bahay, pala-vlog guys. Mochi Danda, bababahay mo, dikitan kita from Alicia Indiana. Ayan, ginutom na, hahaha, sakit na likod ko eh. Pampahilot na ako mamaya. Just Joyce, nag-drop ng bahay. Magbakas lang po para mabalikan. Para mabalikan ko from Maganda Bags sa ating Maganda Bags. Alicia Indiana, nag-drop ng bahay. Hello Maganda Bags. From Juliet na Makpakan. Mga Milods, Alicia Indiana, Dan na. Tubig man, ha ha ha. Walang impolites, Malit Vlog, bahay mo from Majesties. Alicia Indiana, Majesties, Dan dikit sa'yo. Masmak, dilit na Makpakan, Dan dikit from Masmak. OTW Alicia from Majesties. Just You Special, nag-drop ng bahay. Dan Harang House from Mochiganda. Maganda Bags, Dan dikit from Starlight Channel. Mangyan sa Brunei, Maganda Bags. Dan sa'yo. Mangyan sa Brunei, nag-drop ng bahay. Maganda bag, Sisi, tampay ka din. Pala dito, from Mama Milods. Alicia Indiana, ODW. Ha ha ha. Assuming ha, tubig talaga. Ay, kala ko impi. Mangyan sa Brunei. Dan na, from Mama Milods. Like number 54 from Ate Maring B. Kakauwi lang from Ate Maring B. Relax muna. Mega love shoutout Miralisa from Rosemary. Hello Maring B from Juliet na Makpakan. Just Joyce nag-rap ng bahay. Thanks mama from Mangin sa Brunei. Alicia Dan Connect from Maganda Bags. Juliet na Makpakan. Bigi. Host bigi lang ako from Just Joyce Official. Sige salamat. Salamat sa pabigi. Maganda Bags,
nag-drop ng bahay. Alicia, dan na kita kanina from Masmak. Mami Lods, dan dikit sa'yo from Muchiganda. Work mood na ako from Just Joy Special. Sige, sige kaibigan Just Joy, salamat. Salamat sa pagpunta kay kaibigan Tanying. Ika, malulubat ah. Masmak nag-grab ng bahay, mangyan sa Brunei, dan dikit. Sa picnic, sa seasides from Landy Vlogs. Jilit na magpaka, nag-grab ng bahay. Marimbi, may gabag melod sa mga langga from Marimbi. Landy Vlogs nag-grab ng bahay. Salamat Miss Macdan from Alicia, Indiana. MG Vlogs 2020, bigi-bigi. Pababa ng bahay, MG Vlogs. Mga millions, bigi-bigi with love and care emoticon. Mga Marimbi, nag-grab ng bahay. Premier. Two days pa. Ate Marimbio, like number 26, idikit ko na rin. Like number 27. Like number 27. Magbabakas ako. Like number 27. Like number 30. May nagdikit ng isa. May bakas po sa akin ha. May nakalagay po na hashtag tunying. Like number 31, Ate Marimbi. Diretso na din po idikit. Kalimbang all na po, kalimbang all. Oh. Tigi-isa lang po ito na ano, tigi-isa lang na account bawat cellphone. Like number 31. Kaya legit po to, legit. Yan, tatlo po magkakasunod na bakas. Puro po sa akin yan ha. Kulot Channel, Anthony Max, at saka Paxting. Maganda bags, dan sa'yo idol from Muchiganda. Magites, dan sa'yo. Muchiganda nag-drop ng bahay. Salamat house from Marimbi. Marimbi OTW sa'yo from Mangyan sa Brunei. Dan po sa'yo Lantin Vlogs, pasukli from MG Vlogs 2021. Masmak nag-drop ng bahay. Bakas lang ako from Marimbi. MG Vlog 2021 nag-drop ng bahay.
rin pala si MG Vlog, oh. 1.2 na na, oh. Dikit kasi ito, kaibigan, MG Vlog. Like number 78 ako, oh. Panoorin ko din para sa WhatsApp mo. Hindi ko pa yata muna, eh. Muna ka na ba? Kaibigan MG Vlog? Ba't yun walang ads? Ito may ads, oh. Ito may ads din, oh. Dikit ko rin sa'yo, kaibigan MG. Paki-mention kung muna ka na para like number 79 na ako. Para kung muni ka na, hindi ko i-skip yun. Magaling yung misis ko, no? Tinuturuan niya ako. The best yan, the best, eh. Na matututo rin yan, balang araw. Matututo rin yan. Dan po sa ilang tin vlog pasukli. Padikit naman po kay kaibigan Loris. Nagbaba po si kaibigan Loris Neri. Loris and Neri. Pabalik po Ate Jonah Jimena. Nangangatin na yung ulo ko, ah. Nag-love shoutout po sa $13 million my house. Ito Jing. Hindi matapos na ako sa ating mabasahin. OTW mga sa Brunei from Margie's Test. Dan MG from Maring B. Dan po sa iyo Mochi from MG Vlogs. Maring B, dan dikit sa iyo. Salamat from Alicia Indiana. Regenary Vlog, dan dikit idol from Mochi Ganda. Marina Agahos from Ruiz Vlog. Thank you, Manoy Ruiz Vlog. Masmak, hashtag Lauren Aneri. With Harang OTW from Masmak. Tamsak na sir from Good Vibes GGM Pelam Journey. Wag naman sir. Ati Good Vibes DJ. Tunying lang ayos na. The best na yung tunying. Lauris, dan sa'yo from Mangyan sa Brunei. Alicia Indiana, nag-drop ng bahay. Dan Muchi from Ate Maring B. Tamsak host from Ruiz Vlog, ang aking Manoy. London Vlog. Dan na po from Milit Vlog. Muchi Ganda, nag-drop ng bahay. Hashtag Jonah Jimena. Shoutout po, may grab shoutout po sa aking kaibigan na si Mix Vlog. Shoutout po sa kanyang family. Kung taga-nasan man siya, kung tagasan man siya, shoutout po sa kanya. MG Vlog, bigi-bigi. Hello Dan, tusok. Tumangyan sa Brunei, beautiful island in Brunei. From Ate Juliet na Makpakan. Balik daw po, sabi natin Juliet, nag-drop ng bahay. Kanino ba to? Ay, kay MG pa lang. Nag-surrender na yung isa, oh. Lobat na yung isa. Kain lang host from MG Vlog. Sige, sige. Kain ka muna. Sarap nga niluluto mo, oh. Kaldereta. Sarap niyan, kaldereta.
CGTV nag-drop ng bahay. Patamsap naman sa nakapin. Mami Lods, bigi-bigi with love and care emoticon. MG Vlogs 21, Dan Dikit sa kalderetang baka pasukli from Lantin. Pasukli daw, kay Lantin, kaibigan MG Vlog. Dan po sa iyo, Alicia. Pasukli po from MG Vlogs. Hello! Tusok na, sinasabi pin host. Sa nakapin. Host, from ating dilit na magpakan. Tamang bakas lang po from CG TV. Ilocano daw si Lantin. Sabi na aking misis. MG Vlog nag-drop ng bahay. Alicia, Dan po, sukli po. From MG Vlogs. Dan Mangyan sa Brunei from RMB. Mix Vlog nag-drop ng bahay. Dan DMX Vlog, tamsak. Dan, idol to Ning. Sino kaya itong Dan DMX Vlog? Juliet na magpakan, Dan sa'yo from Mangyan sa Brunei. Alicia, pasukli po from MG Vlog. Yan, tapos na. CGTV, dikit na si Idol from Muchi Ganda. Balikan ko po kayo, wag po kayo mag-alala from best friend CGTV. Balikan niyo po si dikitan niyo po si kaibigan CGTV, mabait po yan. Yan, si Maring B, mabait po yan. Si Ate Juliet na Makpakan, mabait po yan. Si lahat po kayo, mabait po yan. Si lahat po kayo, mabait po yan. Mga yan. Hindi lang po isa, si lahat kayo. Magic Taste, Dan from RMB. Laurisa Nere, Dan Dikit Full Pack from Masmak. CDTV nag-drop ng bahay. Juliet na Magpakan, bigi-bigi. Hashtag CDTV, Frederick Francisco. Kanina pa ako, dikit sa inyo from Lantin Vlogs. Yay, buutan ka, ha ha ha. From Juliet na Magpakan. Thanks, Neri. Ano yung buutan? Ate Juliet. Lantin Vlogs, nag-drop ng bahay. Teka lang po, i-charge ko lang ito isang cellphone. Baka mamaya pag out ko, may LS, may pantutok po tayo. Oo, babalikan ko po kayo para sure na hindi mabaklas ni Lolo from CGTV. Mabait po yan, mabait po yan, mabait po kayong lahat. Kaya magbalikan po kayo para suportahan lang po tayo, suportahan. Yan ang mga, kaya po masasabi kong mabait at saka sumusuporta kasi pag ilis ko po na dito po silang lahat. Kaya masasabi kong supportives kayong lahat dahil nandito kayo ngayon para maging magkakaibigan tayo. Magdikitan po tayo para pag may ilis kayo, doon na rin po tayo sa kabila. Pag nag-ilis si CGTV, di doon tayo. Pag nag-ilis si kaibigan Lori Aneri, hashtag Rekineri, doon ulit tayo. Magbalikan po tayo, wag po tayo magpilian ng kaibigan. CDTV OTW sa'yo from Mangyan sa Brunei. Next vlog, Dan sa'yo. Gugmang patay, from Muchi Ganda. Mabait ka daw kaibigan. From Loris Aneri. Muchi Ganda nag-drop ng bahay. Dan po sa'yo, Masmak, pasukli po from MG Vlog. Bakas lang po sa video para mabalikan ko po kayo from CGTV. Masmak, Dan po sa'yo, pasukli po from MG Vlog.
Alicia Indiana, nag-drop ng bahay. Alicia Pasokli po from MG Vlog. Good vibes, GGM, Film Journey, Biggie Biggie, and Juliet Manakpakan. Mangyan sa Brunei, CGTV, dahil na po sa'yo, may bakas. Okay, MG Vlog. Magbalik na ako from Alicia Indiana. Nag-love shoutout, Idol Tanying from Dandeo. Mix Vlog. Pahabangan ng bahay, kaibigan Dandeo Vlogs. Mix Vlog. Yes, dapat ganyan ha, from Ate Juliet na Makpakan. Alagad ni Danami to, Idol. Ay, ni Danami pala. Sige, thank you Danami Huyo. Salamat na nagpakilala ka. Mama Milods, nag-grab ng bahay. Out muna ako, tapusin ko na labahan ko. Nasuklihan ko na yung mga nagbakas from Joyce Test. Sige, thank you Joyce. Laba ka naman, laba. Teka lang, malulubat ako. Pasukli sa mga napuntahan ko from Mama Milods. May community guidelines po kasi si Lolo na hindi pa natin alam, lalo na sa mga baguhan palang sa YT. Kaya ako na po nagsasabi sa inyo dahil na-demonetize na ako, isa sa violation ni Lolo. Opo, monetize na po dati yan si kaibigan CGTV, na-demonetize siya dahil may linabag siya sa kay YouTube na hindi natin alam. Kasi hindi pa siya masyadong batikan sa YouTube doon, kaya na-demonetize siya. May linabag. Kaya pinapaalalahanan na po kayo ni kaibigan CGTV. Tayong lahat. Sana all maraming bisita, haha, pero Ate Juliet na Makpakan. Bakit? Bisita naman ako sa iyo pag minsan Ate Juliet ah. Dinadamihan ko naman ng bisita. Nag-love shoutout sa $21 million may house ni Tonying. Maring B, dandikit na po sa iyo from Dandea Mix Vlog. Sabi ni Juliet, buutan ka daw, kaibigan. Ibig sabihin, sa buutan, kaibigan, mabait ka daw. Ay, ganon. Thank you, Ate Juliet. Thank you, Ate Juliet. Salamat po. Buutan, mabait daw. Hello, my friend, Kimado. My friend, Kimado. Your friend, Lord Regineri, is waiting for you. Warapu. Kaibigan Regineri, nandito na hinging kaibigan. Hello, my friend. Where are you all from Kimado? Rojak Rodelas, harang agad host from Rojak Rodelas. Dan DMX Vlog, hashtag Marimbi. Dan pasukli na lang po. Masmak nag-drop ng bahay, Mangyan sa Brunei. Host, maraming salamat ha. Test drive muli, ulit, from Mangyan sa Brunei. Sige. Galingan mo pag-drive. Kaibigan Mangyan sa Brunei. Nakapindan from Ruiz Vlog. MG Vlogs 2021 OTW. Kimado Biggie. Ruiz Vlog. Nag-drop ng bahay, Juliet na Makpakan. Haha, salamat from Ate Juliet na Makpakan. Ganun ganti kita ulit sa'yo from Muchi Ganda. Juliet na Makpakan, Biggie and Kimado. May galap shoutout kaibigan, Warapu. Kimado, your friend Loris Aneri, hashtag Rekineri is greetings to you. For Warapu. Bahala ka dyan. Kimado nag-drop ng bahay, Dan Mama Milods from Marimbi. Alagad ni Danami Huyo to host. Sige ngayon, tatandaan ko na Dandeo Mix Vlog.
Pag di pala, danami. Mochi ganda, Ruiz Vlog, dan sa'yo idol. Host, dan sa nakapin, premiere from Rojak Rodela. Sige, babalayan ka dyan. Pakiusap po uli, sana menu po ang ipangdikit nyo para mabilis kayo mabalikan. Yung iba, mahirap makita ang main nila. Paliwanag ko rin po mga kaibigan ha. Pag ang dinikit nyo po ay main, ano ba, dinikit nyo po main, ano ba ako, dinikit ko sa main. Tapos, ang ididikit ko sa inyo ay ano, ay ninja. Ang ididikit ko kay Tunying, ninja. Ngayon po, pag binalikan po kayo ng main ni Tunying, pag binalikan po kayo dun sa main yun, kasi ang ibababa nyo, ang ibababa nitong ninja, is main nito. Ngayon po, pag dumikit naman po kay Tunying, yung ninja, tapos magbababa kayo ng link ng menu, pagbalik po ng main ni Tunying, balikan nyo naman po ng ninja nyo. Hindi lang po yung ididikit nyo yung ninja lang. Balikan nyo po ng main. Yan, nalilito tuloy ako. Pag ninja po pinandikit nyo, pag binalikan po kayo ng main nung dinilikan nyo, ibalik nyo rin po yung main para hindi naman po, para patas naman po. Mochi Babasang Bahay from DMX Vlog. Kimado, Bigi, Mochi Ganda, nag-drop ng bahay. Milit Vlog, MG Vlog, done with love. Mochi Ganda, OTW sa'yo from DMX Vlog. MG Vlogs 21, dandikit sa'yo. Salamat po, nabalikan ko na. Kimado, nag-drop ng bahay. Hashtag MG Vlog, done OTW. Hello my friend Kimado. I give you one banana my friend Kimado. Warapu. Like number 26 my friend Kimado. Number 2 my friend Kimado. Like number 27. You see that my friend Kimado? I watching your harang, your advertise. My friend. I watch your harang pala. Nabaliktad tuloy. Sabi nga kagabi ni Edner's Vlog, bahala ka dyan, dumugo ang ilong mo sa Korean. Support lang po tayo mga kapatid from CGTV. Support lang. Katulad po ng pag-support nyo kay Tunying, ganun din po. Kung gaano po kaganda ang pag-support nyo kay Tunying Maksam, ganun din po ang pag-support nyo sa mga nandito, sa mga didikitan nyo po, ganun din po. Kasi pag sinuportahan nyo po sila, ipapakita din po nila ang suportan nyo po sa kanila. Pag nakita niya po na maganda naman yung support mo, ibabalik din po sa inyo yun. Kaya magsuportahan po tayo na maganda. Test drive mo na ako idol from sige kaibigan mga Brunei, test drive ko muna. Ruiz Vlog, dandikit, congrats sa first dose from Lantin. Lantin nag-drop ng bahay. Mochi ganda and good vibes, GMM Pilam, bigi. Thumbs up dan my friend, with prayer emoticon. Thank you my friend, Kimado. Hirap din kasi abulin pag di main dumikit. Nakagaya ko, busy. Kawawa lang CP. Nakaw, dalawangan lang CP. Di basta po pag dinikit sa inyo is main, balikan niyo rin po ng main. Ganun lang po, madali lang po yun.
Diba, ninja po gamit nyo. Siyempre, didikit kayo doon sa main. Tapos, pag dinikitan nyo po si CGTV, ang dinikit nyo po is ninja. Ngayon po si CGTV, babalik sa inyo doon sa main nyo. Pag nagbakas po si CGTV doon sa main nyo, balikan nyo rin po nung main nyo para parehas po nakadikit yung main to main. Ganito po, para mas madali. Ito pong pula, ninja. Ito pong itim, main. Ngayon, ito pong pula ang ipinangdikit kay CGTV. Ngayon si CGTV, ang ibababa nitong link is itong main. Ngayon naman si CGTV, siyempre babalik dito sa main. Kasi yun ang ibinaba nitong link. Ngayon, pag nagpop up naman sa main mo po, ibalik mo pa rin po dun sa main ni CJ. Para mas maganda po. Para fair po, paras nakadikit yung main to main. Maringo B, Dan na po from Malit Vlog. Kimado nag-drop ng bahay. Marin B, Dan from Malit Vlogs. Host, kahit ninja ang idikit, basta lagyan ng bakas, host. Kasi walang pelikula ang ninja nila, kaya lumilipad. Kung lagyan ng bakas, tapos manood ng sapat, hindi naman malalagas yan. Pero dapat naman, balikan nyo rin po ng ng main. Para pag nag-upload naman po si, alam ba ako, pag nag-upload naman ako, makita naman dun sa main nyo. Maging patas po tayo mga kaibigan, maging patas. Ba't yung sa akin hindi lumilipad? Hindi naman hindi naman nababaklas. Pakita ko po Ayan po, may 9 na notification, 9. Papakita ko yung notification Si Ate Ning, ayan si Ate Ning, mga bagong upload nila Ate Ning. OFW sa Kuwait, Ice Mix TV Vlog, Hurulan Vlog, ay marami po yan Kaya masasabi ko po kahit po backup account yung idinidikit ko sa inyo, hindi po na mabaklas yan kasi nagpa-pop up po yung mga sinubscribe ko dyan nagpa-pop up lahat. Ang dami po niyan. Kaya po masasabi kong legit kasi isa lang po siyang nakalagay dito. Isa lang na account. Hindi po katulad ng iba na maraming hindi po natin alam Hindi po natin alam. Yung sa sarili ko lang po. Tigi-isa lang po yan. Isa lang pong account yan kaya dinidikit ko po. Kaya maraming notification po dyan Ayan makikita nyo po. Hindi lang po isang notification, napakadami. Ayan Pag di ko po napapanood sa main ko, pag lobat yung main ko, dito ko pinapanood. Nagsasabi na ako ng nag-hashtag tunying lang ako para alam nila na napanood ko pa rin. Ayan ang dami po niyan Di po biro yan, di po ako nagsisinungaling Kaya po, kahit idikit ko po sa inyo, hindi po mawabaklas yan. Nawala na naman ng si Danami. Thanks again, Idol. Kimado, Tony Magsambit Toys. Hello, Master from Kimado. No. Don't call me Master, my friend Kimado. I'm not a Master. Just call my name, Tunying or Maksam. That's a big or okay for me. Don't call me a master because I'm not a master. Just call my name, Tunying or Maksam. Kimado nag-grab ng bahay, ang alagad dapat may profile at video. Dapat may video, may subscriber,
Roja Cordelas nag-drop ng bahay. Dana May, Mutsiganda OTW again. Nalubat isa alagad ko. Kimado, Bigi Bigi. Mga Milods nag-drop ng bahay and Kimado. And Lantin. Okay lang, Dana May idol. Come on my friend, Tamsakdan from Kimado. Milit Vlog nag-drop ng bahay. Alfredo Lacerna Dan from RMB. MB Vlog Dan dikit sayo from Masmak. Hashtag Mutsiganda Dan dikit na po na dalawa nakadikit ko na from Dana May. Alfredo Lacerna Dan dikit sayo idol. Rojak host Dan kay mga Milods naggagayat ng luya. Harang lang po, supporting tunay from Rojak Rodelas. Masmak nag-drop ng bahay. Salamat idol, Danami. Dikit po sa isa. Dikit ko na po isa sa'yo. Mamaya from Mutsiganda hashtag Jonah Jimena. Pack Village Bag nag-drop ng bahay. Sino itong Pack Village Bag na to? May glove shoutout kay Bigan Berlot. Tinan mo itong kay Pack Village Vlog, oh. Wala pa siyang ano, oh. Kakagraduate lang siguro ito, kakagraduate. Kakagraduate mo lang kay Bigan Pack Village. Wala siyang profile, oh, pero 1K na yung ano niya. Wala siyang profile picture, pero 1K subscriber niya. Dikit ko itong isa, kaibigan, ha? Idikit ko. Ayan, pakita ko sa inyo, oh. 1,000 subscriber siya, pero wala siyang profile picture. Idol, dapat verified ang alagad. Dapat ba ako igala? Mag 1 day old dyan, may banana, at may upload dyan, may view din. Okay na yan, di yan malalagas. Salamat Maring B from Milit Vlog. Kimado nag-drop ng bahay, Lantin Vlog. May notify talaga. Kay verified na yan, idol. Milit Vlog, dan ulit dikit sa'yo from Mutsiganda. Palagay na lang po ng bakas, harang lang po ako from Rojak Rodelas. Okay. Harang house from Mutsiganda. Talagang nagbabawas si Lolo, natural na yan. Huwag naman ibago. Kakain talaga yan si Lolo. Kaya may lagas tayo lahat. Oo nga. Opo Mutsi Vlog. May lagas na talaga. Huwag nyo intindi niyang lagas kasi. Intindi niyang lagas eh. May naghubad talaga ng brief bro, ha. Kaya nga eh, ba't? Sino kayo naghubad ng ganyan? Ngayon ko lang ito naranasan na, may naghubad ng ano, ng jacket. Makmak, Masmak, hashtag Marimbi. Kabalik daw po. Kimado, dan dikit sa'yo from my friend Kimado. Alicia Indiana is done to your channel. Please subscribe back, my friend. Alicia Indiana nag-drop ng bahay ng Kimado. Marimbi, tamsak dan dikit from Masmak. Masmak nag-drop ng bahay. Lantin Vlogs nag-drop ng bahay. Dan Pulpak sa nakapin. Hashtag Marimbi, pasukin na lang po from Berlot Gaming. Kaibigan Berlot nag-drop ng bahay. Alicia Indiana. Dating dikit, hashtag Alicia Indiana from Berlot. Kimado, dan na po sa iyo, may bakas pa from Rojak Rodelas. Dan po sa iyo, Kimado, pasukli po from MJ Vlog 21. CGTV nag-drop ng bahay, Alicia Indiana, dan my friend from Kimado. MJ Vlog 2021 nag-drop ng bahay, dan sa iyo, Kimado, pasukli po. Kimado MJ Vlog 2021 is done to your channel. Please subscribe back, my friend. Oh, salamat.
Opinion ng iba. Magluto na ako, baka di ko masuklian yung dumikit na ninja na wala ako. Nawala ako. Masmak, kay Mado, OTW from Masmak. Bird Gaming, Dan Pulpak, hashtag mga milods. Pasuklin na lang po. Dynamics Vlog, nag-drop ng bahay. MG Vlog, Dan my friend, success always for you. Natural lang yan ang lagas. Ang mahalaga, huwag susuko, laban lang po. Pag sumuko kayo, hindi kayo magwawagi. Tinama ako, hindi sumuko. Talagang sa pag-apply ko pa lang ng monetization, talagang pinahirapan ako pero hindi ako sumuko. Gumraduate ako sa banana ko 13 times. Maniwala ko sa hindi, 13 times. Nag-apply ako ng monetization 2 weeks and 3 days akong hindi nakapasa sa step 2. Gaano kahirap yon? Gusto ko na sumuko pero at least may tumulong pa sa akin. Kaya laban lang mga kaibigan, makakamit din natin yan. Ibibigay at ibibigay yan sa tamang oras. Manarangin lang tayo sa Panginoon. Huwag kakalimutan na isama ang Panginoon sa pagbablog, sa lahat ng gagawin natin. at mahalin natin ang ating YouTube channel, lalo na ang ating mga subscriber. Yan lang po ang tamang paraan para maging successful lahat. Mahalin natin ang ating YouTube channel, mahalin natin ang pagbablog, at higit sa lahat, mahalin natin ang ating subscriber. Kung anong support ang ibinibigay nila, ibalik nyo rin ang suporta nyo, mga kaibigan. Hindi kayo iwanan ng mga yan. Naniwala kayo. Basta pag na-late kayo, pag nagkita uli kayo, humingi ka ng paumanhin na hindi po ako nakapunta, pasensya. Ganun lang po. Maintindihan naman nila yan, siyempre may trabaho tayo. Kanta yan, idol, CDTV. May grab shoutout po sa $20 million mouse na naman ito niyo. Salamat hashtag Rojak Kimado Dan to you CGTV and Lanti nag-drop ng bahay. Danami Mix Masmak Dan dikit po sa'yo. Dan dikit na daw si Danami. Sukli na lang po. Panginoons Dan dikit na ako. Salamat. Bird Gaming nag-drop ng bahay. Dan Pulpak hashtag CGTV visit mine. Magandang tanghali from Pakats Adventure. Gina Jimena, dan na sa'yo. Sumayaw na buntis from Rodia Cordelas. Kimado, dan subscribe, pull back from Masmak. Dana Mihuyo, dating dikit. May kalab shoutout pa at adventure from Dana May. MJ, nakapin pasukli po. Tapos nanda sa Iberlot. Dynamic Mix Vlog OTW from Masmak. Rojak Rodelas link my friend from Kimado. Rojak Rodelas, baba daw ng link, sabi ni Kimado. Kimado nag-drop ng bahay. Lantin Vlogs, hashtag Kimado dan to you from Lantin Vlogs. Dynamic Mix Vlog nag-drop ng bahay. Dan Pulpak from MG Vlogs 21, pasukli na lang po, sabi ni Berlot. OTW Kimado, sabi ni Dana May. Kimado Lantin Vlog, link my friend. Link mo daw Lantin, sabi ni Kimado. Kimado nag-grab ng bahay. MG Vlog, dana po kay Berlot kanina pa. Kanina pa po from MG Vlog 2021.
Dating dikit, hashtag Dada Bimix Vlog, Dan Tamsak. Berlot, Dan na sa'yo, from Rodia Crodelas. Masmak, Dan May Mix Vlog. Dan, thanks po. From Masmak. Nalalapit na po ang ating pag-end mga kaibigan. Salamat po sa inyong pag-thumbs up. Salamat po sa inyong pagsilip. Salamat po sa inyong suporta. Sa araw-araw na pag-LS ko, nandito po kayo mga kaibigan. Hindi niyo po ako pinapabayaan. At hindi ko rin po kayo papabayaan. Pag may upload video kayo, nandyan po ako. Pag may LS po kayo, nandyan po ako. Pero ipagpaumanhin niyo po pag nag-LS kayo na hindi ako makapunta dahil may ginagawa ako doon. Kaya hindi naman po araw-araw tayo makakatutok. Pero sa susunod na LS nyo, kung sakaling may absent ako, susuklian po natin ng doble. Kaya mga kaibigan, magtulungan lang po tayo, magsuportahan. Kayo po mga nandito mga kaibigan, kung anong suporta niyo po kay Tunying, ganoon din po ang ibigay nating suporta sa ating mga nakikilalang kaibigan dito sa aking LS. Dahil masasabi ko naman po na lahat kayo, puro kayo supportives. 100% supportives kayo lahat. Supportive. Kaya masasabi ko na puro kayo legit. Kaya magtulungan lang po tayo kung ano po binibigay niyong serbisyo kay Tunying. Ibigay din po natin sa iba dahil pag naramdaman po nila yan at nakita nila na sinusuportahan nyo rin po talaga sila, ibabalik din po sa inyo yan, maniwala po kayo. Ganyan po ako nung una, ganyan po ako nung una. Nung mag-isa pa lang po ako. Yung hindi pa ako tinutulungan ng aking misis. Siyempre may kipagdikitan ako, tapos yung iba hindi ko napanood yung video. Kaya medyo bumabagal yung bumabagal, nawawala. Pero ngayon na nandiyan na si Mrs. tumutulong sa atin, saka marami na rin tayong gadget, cellphone na ginagamit. Napupunta na po natin lahat kasi pinagsasabay-sabay po namin para mapanood namin lahat. Hindi naman lahat. Oh, hindi daw lahat, sabi ni Mrs. Hindi daw lahat. May nakakaligtaan din kasi siyempre may natabunan kasi pag minsan natabunan. Sobrang dami. Sabihin ko po sa inyo, pag ilang minuto lang po, ilang minuto lang. 10 minutes lang. 10 minutes lang po ang notification. Ang dami na naman. Kaya ang ginagawa po namin, naglalagyan po kami 4. 4 po na yung main ko linalagyan ko sa 4 na gadget para mapanood po lahat. Yun, nakaabot ba si Kaibigan Skyler? Salamat Kaibigan Skyler, malapit na ako mag-end. Thank you Kaibigan Skyler. Salamat to, supportang tunay. Ingat po lagi from Rodia Crodelas. Salamat sa inyong lahat. Kimado my friend, thanks for ranting. Matsiganda. Yun, nagbigi-bigi. Last 4 minutes po, 4 minutes. Yun, nakaabot pa rin si Kaibigan Nogi Hunter. Last 4 minutes. Thank you, Kimado. Okay na, alis mo na daw, kuya, walang tuwad. Okay na. Alis mo na, kuya, walang tuwad. Oh, narealize din siguro nung nagtuwad sa atin na wala naman tayong ginagawa masama. Kaya wala tayong tuwad ngayon. Kasi wala naman tayong sinasabing pangit. Oh. Nagtuturo naman tayo na maganda kung anong dapat. Tsaka tumutulong din naman tayo, di ba? Yung nagtuwad na yun, na na broken lang yung isip siguro nung kaya nagtuwad sa akin. Kaya pabayaan natin sila, basta yung correct, pinasalamatan natin sila kasi naging viewers pa natin, di ba? Gutom na yan, si Idol Tanying from Danaway.
Dahil pagkatapos ko, kakain na lang ako kasi nagluto na si Mrs. nagluto na. Salamat po sa 63 thumbs up. Salamat po sa inyong 20. Kung kailan naman magpapaalam ako, 20 na naman. Kanina 23 na. Pero salamat sa inyo mga kaibigan. Yun, bigi-bigi si kaibigang Nogi Hunter. Salamat, salamat. Soy Eats, nakahabol din si kaibigan Soy Eats. Salamat Soy Eats. Mama Milods, dandikit sa'yo. Salamat po mama. Kain tayo idol. Pasensya, kakatapos ko lang. Magputol lang damo idol. No problem kaibigan Nogi Hunter. Soy Eats, salamat sa thumbs up. Salamat sa inyong mga pagpunta sa LS ko kagabi. Idol from Daname Mix Vlog. Yun, salamat din kaibigan Daname. Kahit silent LS, okay lang yan. Loading course from Alicia Indiana. Bigi-bigi lahat. Salamat host from Latin Vlogs. Like number 63 ako idol from Nogi Hunter. No problem kaibigan Nogi. Berlot. Dan Pulpax. Soy Eats. Pasukli na lang po. Pasukli daw po kaibigan Soy Eats. Meron pa naman tayong 2 minutes. Yun, kaibigan Nogi Hunter, bigi-bigi. Kain ka muna bro, kaibigan Nogi Hunter. Huwag mong alalahanin si Tunying. Malawak ang pag-unawa ni Tunying. Dan sa Eats, ang sarap ng kinakain mo. Pramutsi ganda. Salamat Ate Jonah Jimena sa pagpunta. Berlet Gaming, salamat. Dana May. Skyler, salamat. Kaibigan Nogi Hunter, salamat, salamat. Sa mga nandyan, my friend Kimado, thank you very much for coming to my LS. Thank you my friend. Kaya idol kita ha, mapagmahal sa kaibigan at pangunawa po. God bless idol. Thank you kaibigan Nogi Hunter. Unawain po natin yung ating mga kaibigan dahil hindi naman po tayo porket hindi na po nakasuporta ng isang beses magtatampo na tayo o kaya pag-iisipan na natin ang hindi maganda. Huwag po ganun dahil hindi naman po lahat ng oras nakatuon tayo sa YouTube. Salamat din tayo sa lahat ng dumigit. God bless from Muchiganda. Salamat host from Alicia Indiana. Muchiganda nag-drop ng bahay. Salamat ate Jan Jimena. May didikit nga pala ako sa iyo, ate Muchiganda. Sige lang, titingnan ko. May didikit ako dito kay ate Muchiganda eh. Itong cellphone na ito ba, kakainis? Hindi umakyat yung niya. Yung message na hindi umakyat. Ito kasi ate mo ganda oh. Oh, hindi ko in-skip yung ads ha. Baka sabihin nyo po in-skip ko. Oh, subscribe ko lang. Subscribe. Like number 21. Oh, hindi ko i-skip yan. Ate mo ganda. Kay Berlot, hindi pa yata nakatin kay Berlot yan ah. O panoorin ko daw, Timot Chikanda. Nasa harang ako eh. Kuya, mag-primer raw. Sige. I-ano mo lang, paan to? Friend mo naman ako Berlot, di ba? Sa Facebook, friend mo ko, di ba? Pingin mo sa akin kung anong oras. Pero magpapap up naman to dito. Nakikita ko naman para tutukan kita ng kung bakante yung ating mga cellphone. Basta bigi-bigi lang yung iba, ang i-comment ko lang yung main. Yung iba bigi-bigi lang. Pili mo na ako kaibigan Berlot Gaming.
Machiganda, hello my friend. From Kimado, may gamigilap siya to host. Hindi kuya, hindi pa kuya. Tunying maksam din, tunying maksam. Hindi ako busy mamaya. Tunying maksam din, tunying maksam. Yung motor, yung ano ko, yung profile motor. Yung motor natin. Yung sakalam natin na motor na Honda Beat. Okay kuya, pag di ka lang busy kuya. Oh, hindi ako busy, punta ka lang. Si Di Apok siya ta, ano pa rin mamaya eh, punta ako live siguro. Yun, salamat sa hits ha. Kaibigan Loris Aneri, hashtag Rekineri, salamat sa pagpunta. Salamat idol host from Muchiganda. Kayo ang idol ko mga kaibigan. Wala akong ibang idol kundi kayo. Dahil the best kayong supporters ko mga kaibigan. Hindi nyo ko iniiwan, lagi kayo naandyan. Kaya salamat sa inyo. Nandito pa ako sa Anso. Dating dikit, Regina Villarmino TV channel. Tamsak. Nandito ba siya, Regina? Dan ulit dikit sa'yo, Regina Idol. Yun, 17 pa kayo kasi 18 pa. 18 pa kayo, mag-end na ako. Thanks hashtag Masmak from Berlat Gaming. Yun, saka lang natapos yung ads oh. Thumbs up dan my friend from Kimado. Kimado my friend, by the way, bye-bye my friend Kimado. I will end my live stream my friend. See you next day or tomorrow my friend Kimado. Thank you very much and regard to your friend Anak Larangan and Alparis na wala. Thank you for coming my friend. And pasensya na kung English Carabao yung ating English. Sige kaibigan, from kaibigan Loris Neri. Pag nag-ilis ka mamaya kaibigan Neri, mamayang gabi sa'yo naman ako magpapayuda. Tapos na ako mag-ayuda kay Edners eh. Sa'yo naman bukas. Lantin, salamat idol host from Lantin Vlogs. Baka po hindi pa kayo nakadikit dyan. From CG. Humihirit pa si kaibigan CGTV oh. Muchiganda. Love in here emoticon para Muchiganda. 17 pa kayo, parang ayaw nyo ba akong pag-end nyo na? Sige kaibigan, salamat from Loris Aneri, hashtag Rekineri. Masmak, okay from Masmak. Yung pwede mga kaibigan, papaalam talaga ako. Kahit marami pa kayo dyan. Kita-kita lang po ulit tayo sa mga susunod na araw. Para naman. Thank you so much from kaibigan CGTV. Ay kaibigan CGTV bro. Salute sa inyong lahat mga kaibigan. Talagang the best kayo. Maraming pera. Maraming pera, pato. Kaibigan, marami pa. Di ko magets kaibigan, maraming pera. Ito kaibigan. Ay, maraming pera pa to kaibigan, marami pa. 15 pa nga eh, 15 pa. Maraming salamat po host. Happy lunch at sa lahat ng dumikit from Mochiganda. Marami pa daw ng pera to, sabi kaibigan Reginere. Ayan mga kaibigang Neri. Mga kaibigan po pala, yung mga naandito. Suportahan naman po natin si kaibigan Rekineri. Nagla-live po siya gabi po. Kung may oras po kayo, pagkatapos niyong kumain. Nagla-live po yan si kaibigan Rekineri. Nanonood pa ako ate yan o.
Ate Gina Jimena, baka sabihin mo in-skip ko. Supportahan naman po natin si kaibigan, ano, Ray Canary. Si kaibigan CGTV. At hindi po isa lang, lahat po tayo magsuportahan. Lahat po tayo magsuportahan para maging happy po tayo dito sa sa YouTube. Mga kaibigan. Watching to Harang from Masmak, from Soy Eats. Happy Lunch Store from Leeds Cooking Vlog. Yun, thank you. Yun, mapala na po ako. Thank you po sa inyo lahat. God bless us all po sa inyo lahat at maraming salamat ulit. Bye-bye po, bye-bye. Bye-bye mga kaibigan. Salamat po sa inyo. Salamat. Salamat po sa 64 thumbs up. Salamat po sa nagpalipad. Thank you very much po. Bye-bye. God bless us all po sa atin lahat. Ingat-ingat po tayong lahat. Bye-bye.